Ah, Awat na wag mo din, ano na akong ipaster. nakakawat na naman. Bili ka na? Ano gamit mo? Barito. Ay, hindi kaya hayop na. Itong baga. Ay. Parot na, pinalit pa kaya kung itutan. Ay, walang bibig! Ayan na! Makuman! Kuya. Bakit ko kayan? Pinat bad this experience. Laro kayo, no? Bakit ko kayan? Siyempre, nagtuloy! Wala na kayo dyan eh! Yan na. Alam mo ba na dyan yung granada? Bakit? Ano na? Although wala ay pinayong hindi na ulit ko. Isunod natin dito. Ako rin ako. Uy! Ina. Chiching na gulit. Ang pansin ko. Parang nasa nalagag sibol. Nakapusot sa kapon. Sige kami ko Ha? Yun, baga ba kumakalang? Ayun ang... Salamat. Bakit kayo ano? Bago ko nalagay. So, baka ako yes. Ano ba naman ba? Ay ka na. Wait, lang. Muna yung pa. Yung leg. Ano ba ano? Yung ano yun ang cloud, ano, yung lang rin. Accept, pre, accept! Gano'n ka. Parawan din ako. Gusto rin ka magkako. Gamitin mo na ako internet. Sabi lang naman na daw. Tapos kung may mag-out, may maano na kita ngayon. Malang buwang computer ka. Wala? At pwede yan. Naglalaan yung... Wait ko ito! Ah! Pinaulit ko na kami dito. Yun. Ano lang yan mo? Ha? Hindi ba? Ano bugati? Oh, dali. Wasabi ka lang. Ikaw wasabi ka lang. Wasabi ka lang. Now, may malutok. Sa pag di ba ako mabayado ko dahil si Tiyo istan si Tiyo. Nagpunta si Tiyo pero lalo kami ka na eh.
nga, hindi ka na pakiramdam. Nagamit ko na rin mo ito rin. Oo. Ano nga yun? Ay, kakagoy-goy. Pinagandunso ko nga yun. Anong pangalan? Di daw may one, daw may one. Ay ka na, ano, din? Din ka? Tawaan na! Ayop ba? Doon nakabalo. Si Devilo. Ako, Jane. Bakit ito? Ba't di siya natin? Si Devilo. Wala ko yung mga bata. Nalutan si Devilo. Balik sa mga ko sa ako, ay. Ano ko siya? Oh. Ang sana mo, Ardo ko eh. Wala ba yung tayo niyo? Parang si Devilo. Ako si... Sigaw ko na yun. Sigaw ka na kita eh. Sigaw na! Sigaw nga. I don't remember it. Sama na! Ay, may kalaban lamang kita. Sa kabayan, Nepal. Nepal. Ano na to? In Irisio. Auto-clicker. Please, gagawin doon. President nga magkabaw ng race. Ito. Napapilapon. Yung karabahan ba? Hindi gusto mo wala titiro ba? Paano ka bulang kamot ko? Ba't ka? Mas ka mag-sulok lang. Ano ka yung simulang? Bawat ako na titiro ba? Wala ka man. Please just bear. Kami doon ang first side doon. Tapi, talagang bog. Ay, sabi ko, laro sana. Sabi na, ay, nag-reaksyon. Bong, ano mo. Hindi na punta mo. Hindi na bong. Siko na punta mo. Kasi na ako, 2033. Ako na, Jik. Tapos na, Jik. Ngayon na si Kevin. Oo nga sa po. Jik, kaya Ay, ano? yung pakiramdam ng talikod. Oo. Ito. Ang talas ako, ato na tabi na. Cheater! Utang na ka. Pag ano ka, ang nalatabi, nagpa-open na. Kaya na ng Devilo. Yawa. Nasaan mo na? Iba, yun! Sige, sige, ba? Guys, okay. Mapapatugakan ko nga. Pag-ispot ka lang. Ako ano ko, paano na magpakwan? Eh, pare. Ay, hitman. Okay. Papakunta ka lang. May pangakudi, sige, quick. Ano ko na lang. Uy, lumakro. Wala ko lang kaya nakalaman, abunan mo. Kung nakalaban mo, painig kang nakaagi. Yung si Kiro. Kung itong Niya, abunan ako. Dating circle, ah. Madali yung... Ipalatagtag sa mga ayaw mo. Sakot mo, mami ka lang. Ay, puta nga yun. Nagrayo pa ako. Di, bigyan sa napalan. Kapila ka mo sa lagi. Wait, admission. Walang bumalik ka nga. Kapang po sa ground. Kaday. Nakulong mo ito. Saro na sa lang bilis ko pwede mag-upload. ano yan pa si Devil? Ngayon ba? Yan pa si Devil? Dito. Hindi nga namin. College to. Yan.
Wala naman. Yan na naman si Cargo. Yan na naman si Cargo. Yan na naman si Cargo. Eh, Chana. Sorry, rin ni Cargo. Arut, baka mong dasyo. Manin mo. Magdulog ka. Yan, dulog pa, dulog pa. Ay. Bobo. Utang ina kahit no reloading pa pa naman ako. Yun siya, bro. Hindi doon orang. Gusto mo sabi lutos? Sarap ka, mayroong ka. Eh, kasi gusto lutos? Oh, mayroong ka. May laktis plate. May laktis plate. May laktis plate. Taon kami lutos. Pinapilin mo lang kayo pa. Men! Taon mo to? Pado? Ganyan, Rex! Ano? Kasi ko naningan ng thread. Tapos tawag hindi na mo. Sabi niya, isang thread. Ano mo? Sino mo? Ano tayo na mo? Delivery ka ang mo. Kasi mo na piso. Ano na mo? Gagdag yung process ka. Ano nga ipabakan mo? Ano ni? Utik na na may sarap. May ginakpa. Parang ano ka. Yan, buwan na. Wala ko ganda na nga nito. Isa. Malaki niyo. Ay, yan. Lumayan ako sa putsal. Basta diyan pala nga gimus ang madal na dumaan. Hindi pa talaga pa ako mag-mulit mga busidik. Oo. Yan na, pagkakasok ko. Para po, atawa din. Bueno. Itatay na ako. Kilit ko lang, nagtaon na. Yun. Ang iro mo. Kita ka, malubog. Silang parang, link ka. May oras saan. Hindi ko foods. Ako, yung sinabos sa dulo na. Ang direct na rin. Wala. Dumay! Meron ko yun! Sana, talisay! Sa TV, May! Naroon sa TV! Pilapil mo kayo! Makakaturo mo si Dating May! May, bakit ka may naroon May? Ano ba alon mo? Ano daw? Purman. Magpurmaan na lang putin mark. Kaya dyan ang itman. Ay, iwa ka ang itman. Ibig kung may kalaban. Kung may kalaban na skin, itmanan mo siya na. Hindi mo na makapanag. Pag skin na ka lang makapit, kung nga doon, maigo. Pag ang kata ko sa itman. Kadak kamu guys, kamu yan na naman si Captain America. At tala na pa. Naku, diyan ko malusog. Alam mo nagkagitag-day ka na ito. Iba ko dyan may mapunta mo pa. No, ito na nga. Ano tigil na ako sa ito. Naku, ito na ako. Ako kayo na nyo. Ilan mo may. O, dakulog po. Dakulog. Yung patakulog. Ayaw ko ba? Tapos na. Oh, Mel! Palit na kang puti. Madami na siyang i-opero. Sige, Mel. Okay, sige na. Ako, Mel. Ayaw. Siya na. Ito na. Ha? Ito na. Siya ka? Ito naman. Ay, nakangayat kami. Ano si Kopi yun na? Patriga na. Ay, yan. Sakal, hindi ko
Wala man. May ganyan ka? Pasok Luz! Wala man. Ito na. Ako. Sige ako. Ano? May palit ko? So white? Ang ano ko ito, Jay? Wala kang grade? Hindi ako. Sige na. Uli na nga. Uli na lang ako na. Malapit. Si ba, natalaman mo? Sige. But, natok. Kapit ako na ako to. Yun mo natok. Aksip na. Natok. Thanos! May great flashy great. Ano yung break mula si green? Umiyak si flashy. Flashy. Ha? Iyon na inigaw? Ay na! Lapa! Ating kanya. Say mo na? Tog? Isi magkaklo ko na. Mayroon mo gabo! Tingnan ito dito. Ayun. Hey, good day. Ano? Hello? Buo ko to? Para ka na kung sila? Kasi may ano na ako. Kasi may kay. Kasi Ano na to? Yun to, takay, relax. Hindi mo naman to. Sakura, break. Sinuglit, yay! Electric dyan ako. Ay lang. Electric. Gasing ko. Ito dos! Yung magasay mo dyan sa piso. Lagay na to. Tawanan na to. Yun namin. Ito na to. Ulol. Para ano? Ano? Hindi mo na pag-ipanan tayo. Hindi na to pa na. Balon. Mala. Natilak si Bula. Gawin mo. Bago. Ayun. Kita mo na nga yung Makawalat ka kumungan ko. Makawalat ang may din. 25 pa lang. 25 ko. Sa DVD! Nakala ko! Sa panin doon. Stop lagot! Gusto mo na kayo ito. Iwan. Saka mo mga kung ano na ito? Ala! Dala namin si Didi. Ala! Ala, mga makain ako no! May parating pa. Bala na ako ng white glove. Isus. Mga makahira ko. Para tantad kang ano ko. Basta ako ngayon. Puto, mas pakas ka sa greeting ano. Birthday.
Jake, come here, Jake. Makawa ko pagtulong na. Hirap, Jake. Hello? Galing na niyo. Pinapil mo. Manaw, mag-iwan o. Kasi ka na. Wala? Okay. Ano ba? Hindi ka lang kung dyan mo. Kawan bilang kita di butuh pada sebuah. Alat kawan bilang aku no. Aku tuh masalah aku doang. Terus kalian atas kau tahu lah tuh. Masa kau. Kamu pulang. Kau pakai mantu. Ambil aja. Oh no, aku guna. Aku balon. Dan aku. Ilo desktop. Suluk. Ya. Puta lotus na yun. Grabe yung ano, mga... Ano? Bakaw. Grabe mo tao. Ano mo tao? Hindi ka lang gada. At kaling kita tre. Okay ba? Uy, may nagkutok ka. Kaya nga, pakatapos kusing ko masapit ko. Kaya nga, pinangulo ko. Ayun pa. Okay. Ano nasa ng duwo? Ay, bakit ka? Alot ko? Ano yung pang tigalat ko, makagay ka? Ano nang oras o? Okay lang. Ano oras? Ano? Jake. Wala ka, hindi na. Ako lang din na tao, di kita. Yo. Wala. Nangyay, nakasari ka pa. Ako, masari na ko ngayon. Kapatawag ko ngayon. Sino na? Kaspunyan ko na. Kapatid na din. Paano pa? Hindi, pagkalit yan ha. Ano na, mabilis ako. Go. Bye-bye. Ding, malayo kita, Ding. Masakat tingin mo na sa pinataton. Jake. Hello? Ready na, please naman kumain. Ano? Live ka na naman. Meron ka. Ka na naman. No. Please, Jake. Pinay na ba? Amoy ka na. Ay, ka na. Tumitin ka mo ba? Play na lang ko. Play ko ba? Kasi lang kita, Jake. Jake! Kaya ba ka, Jake? Sorry. Hindi ka. Kaya ba ka dyan? Jake, ba? Ito po! Sorry na. Uy, singko. Tete, makabawad ka pa. Sige, nagsulit ka na Kasi sa kayo sa kalaban niyo. Wala ka, dala ko. Kasi na nga, wala ka di ba? Nakakabako sa live, nakakawat mo yan maagdo. Pawalat ako. O, pawalat ko man ang haling. Uy, bakante na nga, okay na mo lang. Dahil lang, dawa, kayo mo na pawalat mo sa isa. Uy, napito mo. Para nga size. Uy, pero ito sa kuya. Sa kuya, sorry, sa kuya. Sa kuya. Ano lang dumit? Ben, Sa kuya. ano din doon ito? Ano pa pinapitaw? Tiya mo, tapos. Wala. Sa kuya, hindi na mo. Sa kuya, hindi na mo. Sa kuya nga, eh. Sa kuya, no. Pinaman o, pinaman o. Saan mo dyan kapit-kapit? Pinaman o. Kaya, Dave. Paano? Kasi ko. Inam sa kuya, men. So, ginako. I can say bye. Wala kami meron yung nakiro. Nakiro ka. Parating sa kataling ng
break ka tapos ganyan. Basta yung pagkukini. Gusto. Kapanding mo. Pati bilang na na ako. Basta po ito para lang. Ay, no. Bilang. Kapag nagpapustap to, itong balon. Ayun pa. Kasi may sarili dito sa television. Hindi ko kumain ko taon mo ano. Ako mulunos. Ulun, ako yung baboy. Yung baboy. Sikaw ang boy. Dito ang baka nag-ikaw ang estado. Ano yung suwan ako? And then, people, uy, may dosi ako. Ano yung mga sungat, kusog ko, ako pa yung ako. Babe. Baba. Bom ako. Ano ba? Punta ka mo? Ano ka mo? Ako, supak-ipak. Alikin ka sila sa gawin. Harap ko, alikin sa gawin. Sorry, Yana. Yana. Hello. Taningin mo yun. Taning ako. Paano magtanay sila ng kataning? Hey, Matt. Hindi. Ako nga, para lang kita rin. Boys. Oh.
Ano ko si Jake Pacquiao? Sulit pa rin. Kunti na to. Wala ko to. Ano ito? Ano? Yung nangayo. Sigaw. Yung iba sa taas. Yeah, baby. Wala din ako. Lapit. Focus black tama. Wala na ko. Di mana? Kaya ano ano ini sakit dili. Ay iyaw pa pala ito. Hindi nga daw yan sumo ano. Hindi ko pa nga nung Hindi na ako. Hindi na ako magkakampus.
Tabi ba Ba't mo ba si Pipin? ano? May tabi Ikaw, ikaw nagpakaiba si Kao. Tabi ba Ano ano? naman, ikaw, ingat mo ba si Charis? Tapos si ano? Sabi ba mag-order mo kami ko nag-video ko kami dahil sabi ni Al. Alas ko na naman daw si Kai. Sabi ko, ano ka naman Al? Ayaw, yung pinanyan. English pa mo. Ayun. Kai. Sabi ko, galing. Yung may hiko ba? Kapag naling mo, may hiko na. Bako na ito, ikaw. Kanta. Mag-aaral. Ano? Ay, bro. Ano, So, Glee? yung naka-business. Ikaw, bro, tara. Bara ka ano? Tinarap ako. Tinarap mo ba ako? Tinarap mo ba ako? Kasi mo sila yan. Yung sa yan. Madali yan. Ay, ano naman binibigyan? Hindi na daw yung ako. Lagi ka na noon sa school. Sige, go. Sino ba naman niya? Ah, Joe! Siguro ikaw naman. Oh, ano yun? Di pa siya nagpapalit na kasi. Yung long song, yung kayo. Ay, po, okay na. Pero mayroon pa. Kadyo. Pag iyan ay, Tiga, ayot, ayot yan. Ayot yan. Bakit ikaw siya? Ayot yan. Sabi niya, sige parang problema mo siya. Tapos, naging siya. Ayot yan siya. Itatarang niya niya, baka dagi mo, baka daabang si Seiya. Sabi ko, ano ba? Baka damang niya rin so. Buti ko siguro, hindi ako kahit na hindi sa kamo. Oh, shoot. Parang right mo nang go. Sige, nagpapaulok ako. Ay, nakulig mo muna. Nakulig. Nakamang time na ako sa lapay. Mga pag-ibig. Kulit na kayo niya mag-up. Hindi ako mag-up. Pero baka si Pigis ko. Ano nakansin na ito? Pigis ko. Oh, wow. Don't stop. Take care na ano, don't stop.
din ba niya? Wala ko. Yo, mo. Oh. Ah, TikTok. Ganda eh. Bali ako ako sa ano? Ano? Yo. Hey, bro. Ako. Para pala, dahil pala ako ulit ng Oh. Woo. The hell? Rita, ano? Ang drama.
Out ka po. May sunod. I-check na lang to. Hindi pa mo dito. Gilman. Animation ka lang ko. Are you polishing? Again. Dragon. $7.50. Have a nice day. Baba ko dyan, dapat iba pa lang sa parang mo. Nagkakaroon ng dami. Hindi pa man ito. Una, istimbre pa nung mandaw nung hindi. Pero may Siyempre, istimbre. nababad ka ba mo?
Hindi pa man pili. Balinawan pa ito sa raw. Yung nagkakabanlaw mo, babar mo, ano na, paano nga pito ng bago tao? Dahil minsan na ito, ang alas na ito. Yeah.
Singapore nga. Doon lang kasi Singapore. Pero wala nila. Diyan lang siya. Kung gusto mo, Mek. Kung saan na ito sa Singapore? Ha? FFA? Kala mo walang yayan? Nakulong? Sino? Singapore siya, Mek? Kala mo ba rin? Kala mo ba rin? Ito? Pakalaban ni Boy. Gagawin yun ang nalaman ng mga ako. Gogo. Bakit yung mga tama? Alam mo, babawi. Pwede, SMG ka. Gogo lang, tulto. Gogo lang, tulto ka. Advance. Luwa ka na sa iyo. Anong tao rin? Nagangala ko yun rin, oh. Pinikil mo. Ha? Isya kalaban. More. Milano. Yes. Yun. Isya kalaban. Wala. Wala pa ba ko lang ano, umugin? Wala? Wala. Ano pangalan kayo? Morning na lang. Kaya. Anong kakalaban? Uy, putang ganyan ito na. Ano yun? Yari ka, boy. Panis. Yusuf! Oh, Ayun. yun. Boys. Ayun pa yun. Pat,
na gago. Meron siya. Talaga na siya. Ayun, may pintin niya. Kaya dyan sa basyo. Ha? Nakasi ah. Nakakarulax pa? Relax. Nagagabit din ako yung fix ko. Uling kaso rin. Kaso po. Ano? Kaso. Azu. Yan yun. Yan pa. Yan yung ano. Very. Paano nung ano? Nakaka-block. Ito ba yan? Po. Holly? Look! Bogo na yan. Yung dalawa kami na pa agad. Look! Oo, bubos. 7 info. 7 info isa. Wala na yun. Sabi niyo po? Ayun po. Info. Uy, shit! Ito na naman. Mga to. Ito na nilinig ko ng boy. Ito po. Kumiyakan. Ano na yung Tunang nga tinulungan, gago ka ba? cheater. Uyo, gago. Hindi mo ka nakasa, babalik mo pa ako. Ito ba? Pero si Bigyan ko. Gogo. Awi! Tatlo, may Barbie. Dalawang Barbie. Wala akong tutok. Tutok, eh. Parang kila pa, eh. Di ba namin to? Gogo, dito na pala sila. Si Julio. Gogo. Hi, parang sa swat naman yun.
ha. Ha? Gusto niyo? Shish! Ano mo? Roy, gogo. Hindi, stop. May skinny ka baga doon sa dyan. Masaya. Ito mo sa'yo. Gusto niyo split again? Sa may ano, sa may ano. Hindi sa playground. Baka dyan. Hindi mo sa mabibigay sa kaya. Hindi sa may building ko. Yung dumano. Skinny na dumano. Doon, gusto ko lang ba? Luway ni yung dumano. Dito, photo, pare. Video. Video, tignan ako sa likod mo. Video. Iyo lang. Uy, sido. Video. Uy na. Sarap pa dyan. Roy, go. Ang inupit mo na ako pa yun. Balik ako. Ano to? Ito na ako duha. Mamaktot lang. Ito ka rin? Oh, shit. Ano? Ayun. Oh, good job. Kasi namin, tapos din ako. Diyan ako. Putang ina mo. Hindi na sa'yo mo na sabihin. Napulong pa sa kalaban na labing ipito. Labing supulong yung gano'n. Gusto. Hindi ako na-isip na dahil.
inutan ako. Okay na po. Mag-skinny man to. Itong ulo mo nito. Ayun, ito. Ang ina na, sa likod agad. Ito lang, paborito na nga. Ito Kahit na.
Really? Tapos pa yung tawa na. Makapito na yun. No, hindi ka ramangan. Ayun. Talaga, dito. Oo. Ayaw. Oo, nasa lang. Violet.
Yo, ganda na namin. Apa? Apa? Apa yung bibili? Yan ba to? Ben! Yay! Ano? Hindi pa? Burati! Appeal. Appeal. I don't wanna. Baka mo kay Toma. Bakal ka ng buhay. May bigs ko. Toro. Sabi siya. Ito. Hindi si Jeremy. Lalaki. Lagi naman dyan. Tingnan mo.
Di ba? Mabait na excuse pa ako. Station. Ano? Ano? Pantolo. Daga, pakap ka na kami. Then, Mapila. mag-admit. Ayun na ako, yung panguli ko. Ano yung panguli? Nabangan nila. Ako, ano ka? Praktikan mo mga lips ka. Iko. Ito na, tagulog ka. Bisa! Kapilit na yun. Bakit tagilan mo? Magkano ka man Deng? Deng. Nagpira si Jitri. Sniper mo. Ay nga, yung pipistol ko na sa nangkaraw na yun. Asarang! Puro pistol na yun. Eh, pala ko nagkarat na ka. Takay, tas bakit? Nag-live ko na. Uy! Uy, sada. Like, manakan. Maragay, tapantalo ako. Kaya lipa. Ano talaga yung matarap? Ano? Kaya ba? Ma-Facebook ako. Like ko Saka lang sana. kung gagigilin ako. Jay, pag-ano ko, sabag ako. Pistol lang malakas. Ang ina. Jay, nakakapagpag ako. Ina! Sana ako ba? Baka lang kailangan sa Three inyo. is still Baka lang mag-easy. Bulukan lang ako. Kasi sa'yo ako. Hanapin na nila akong bayawas. Ako na, Charos. Kami doon, Charos. Kami doon. Ako nga, Charos. Kami doon, Charos. Ya? Ako. Karet naman doon. Oo. Pakabutan doon. Pagulot na piti. Ay, di pa na po daw. May tidos. Yaron. May tidos. Wala pa. Umisa ka mo. Kailangan doon. Basakin siya. Hindi naman digday. Kaya mo digday. Naon ka wala. Ano? Dad, ano pa nga nito yung pabakan mo? Say, mama. Dad, ano nga nito yung pabakan mo? Buda. Ha? United. Ako, ang sick mo na corn 6 na. Luwan na tayo. Pagkakang una. Kaya, pera. Nakol. Nakol. Ay, Demon.
Ay! Ay, sinatag. Ngayon, dyan ang warang hiwan na rin kanali. Yung nailaman ako sa kama. Ano may amot? Malam ako makalak ko kasi sa banyo. Pinabay nila. Computer 4 is still. Yun, hindi siya dyan, iba yan sa taas. Sniper ka niya doon sa BTC. Ito ba yan? Ito. Bali. Ako din lang, pag yan ako nanigo-igo ko na yan ang mga sanito sa lamang. Bukan mo dyan, pre-taste, pa. Duman sa sao. On supply. Nakakuha na. Laban. Uy. Hey. Yung dinungkit sa likod mo. Yan ako mo yan. Kung mo kasi na supply. Wala na.
Computer 4 is still. Buwa mga yun. May nakakuha pa lang. Pag nakakuha. Tara. Laki, gigil mo sa stiya. Sino na niya? Ay mo, ay mo. Yun ang si. Sugi, ano yun na nawara? Yung makuki. Yan ang marami yan ang Oo, panito. hindi pa naglaw. Computer 3 USB device removed. Computer 3 USB device mounted. Mama, may nag-upload din lang sa Ha? telepono. Ano? May nag-upload. Di ka magsimbag. Ha? Kuya, isa na dito pagsimbag. Eh, magbukas ka. Ata, dyan hindi pinap. Correctly ka kayo yan, ano? Kain sa piano. Thank you, ma. Thank you. Isay mo. Bata ka pa sa lumang iba ka na naman. Upo ka sa lumang kayo ka pa na. Ay, makulong mo na bilis ko. Oy, nalugudo. Kaya na po ka. Ano? Ito eh.
Lord na maray ka, ano? Mari, ito lang mo, ano, wala di, masarap. Mauli masanahan ako. Ito, nagkakalat nga ni, tapos nasusunod, ano, Ano, kayo pa lang kayo din na kayo. para hapon kung kamay sana. Hindi na, puta nga yung pinipisi ko. Hindi nga naman siya kaya. Basta ka masarap ang kawin mo, no? Hindi mo pag ano, Huwag yun kayong iba, sa ibang ano. Ano yun na? Mari na may, ano, ano mo ka mo? Hindi kami nagpawalat, May. Makaluwas ka na. Shoo! Ay, luwa. Luwa na. Wow. Pipito ko din. Pabuko nga kung sundok na ito, pag binuksan ko ito, mataram ito si mama sa kuya. Ano, yan na, ay na ako. Imis magpadala. Then, magpadala. Wow, kakalaw ka nga yun. Huwag ako na nga ipag eh. Then, may pamasahe ka digdi o pagpalo sa loob ng 40. Tapos di ka maglingaw plastic sa yelo mo makalakaman. Luwas ano? Dahil medyo nung gigamit ito. Totoo na pag-abot niya. Kaya mga sisay naka... Maski pa na din ka na. Computer 3 Kasi baga din, naabot ko na din sa ano, from 6. Naruto siya. Yun na. Wala pa ako. Wow, mga labaw. Ulo na kayo. Mga labaw.
May pag-iroyan. Batong mo ka nito. O nga, di ko nga. Pero, o ano nito? Aboy, parang ito. So, Finishing. Ako daw. O baka lang kalimutan mo mukha ka. Pati sa'yo mo lang. Ipukoy. Oo. Sulok ka nito ako. Baka lang masala kayo dito. Black dyan. Gusto naman din ang makakasito. Kita bubuang ay Felix eh. Hey. Kalatang mo yan. Mahiling mo lamang. Maulo. Kaya baga mag-beach ka. Parang nagiging na ito ka ba? Right. Wow. Alright. Naabot mo ka ba yun? Akibit lang mo. Yun mo. Kumain ikaw mga nasa retik mo. Ano kasi, yan tagpuan. Ay, may pala ba ay.
Kaya parang kanyang gaya. Yan ito. Ganito ang Sige. Hey, may binakala ko sa mga heart. Noodles. May sumi man siya. Sorry na ko, nandiyo ang sobrang ni Miss. May painit ito? Ano yun? Hindi mo ito painit. Ano ito? Hindi natin ito. Okay na. Lion? Baka ako ba makuti? Lion? Sabi ko ba parang hindi ba wala? Okay na yun. Like, yun lang. Buti. Ano, gusto ko eh. Hindi, dapat magpapawala to. Kailangan mo na yun. Diba, mabigyan mo lang ako. Ako masaya mga dati sa wala ako. Wala mo ang tip ko. Sabay na tao ka wa. Sabay na lang ako. Ako na yung mga friend ko na ako na pahingawan. Ako na. Tao ka. Certificate of life. Ano? Hindi ako. Wala ba? Anong pipiliin sa ano? O gano'n, ang nakawal ka. O bayad ang mga nausod. Mas mula. Ay, makuha man daw ako din. Kanya nung taka. Pati mo hindi pati ko sa budem. Ha? Ito. Ito. Ito na kung pala yung gusto lang. Kung pabili siya. Labit-labit. Small lang. Small lang. Ayun, nakarugis na. Ano na? Yan ako. Ika na ino. Wapi. Lapil mo ulit. Pwede kang naisipit na kapito. Natin sa ako. Pero
Siguro gumawa ng gawin sa bakay na amo. Yung nasa bakay na amo. Kanya nang pakalamang ng amo. Kaya yan, kami niya eh. Bawa, ako kayo mo sumali ka na din. Lumago ko na mga hindi pa rin ako. Hari ka ito na. Tawa na yung wala, paano yung kami, pinapagod. Pinapagod, yagot mo na dyan na dyan, mababay. So, di sa masal-sal. Ikaw na ang kaya. Hidung ko sa video. Apil pa rin ang mga siya. Ang gulo kaya. Ano na tayo naman? Oh, you're right. Alright, kaya gano'n ay. Nakakawat na? Nakakawat na. Labot ako. Kailingin mo ko yung password. Yan, mapalitin ko yung password. Sabay yun ah. Palitan ko itong password. Mamaya ako trading. So,
Hindi na yung ako. Ang paano mo nito? Makaulay mo. Ayun ako nakakita. Dito mo niya magaling. Ayun to. Tama na, tama na. Ayan. Okay mo. Okay. Magdala na yan. Sa pati na. Mamaya na sa mga okay. Yeah. Makulay. Ay, ako. Ay, naku, ang pogi mo talaga. Change mouth. Kaya mag-change. Ano? Change mouth. Computer full list. Wala. Mama. Dad. Wala. Wala. Ayun. Ayun. Ay. Kakadano na ginagawa nila. Wow. Ako yung buwan. Ikaw tapos ako yung siya. Uy, yun na naiisip ko. Yun na, ulo. Yun na, ano. Nakakawat na. Yung na. Nagkawalan sa kutulo. Ako, tumagaling. Roblox na. Sisi, try mo sa titingnan ni. Sa ikaw. Hello. Ang ito, no? Roblox na mag-hirap.
Hindi ko natakal. Balik na ako. Oo. Ito. Maraming may power na. Ano daw tanda? Kaya mga ano ka? Na ano? Ano ba ba tayo? Mga domain ring mo yan. Max. Tapos pag max na, ang kapal ka sa max. Pag max na, nakawag yan. Masakit ang mga bubo. Nakaka-addict naman ako sa YouTube.
dapat kasi dito din kaya sa bayo. Yan ang mga bus kasi bayo na. Bugs Bunny. Animal Kingdom. Mga ka? Kasi ko rin. Ayun ka lang nag-count ka sa bago. Hindi ka nagtinda ka. Ikaw. Tumboy. Hindi ka nagsindinig. Yan. Sino ba yun? Kenapa? Pwede mo kaya lang. Nandiyan ako, men. Kamalin mo ano, men. Wala daw. Gusto ko lang ako na zero. Pasok mga suke. Nakakayo kayo sa inyo na. Wala mo baga pirate. Stylish. School retro. Basta ko ini, pinaling pa wala ako. Kasi mo na di pinauto kami, no? Ay, kapalag ko. Ikaw din naman ulit. Ako na muna kayo dyan, Re. Ako na muna. Unahalag. Ako na. Kasi ito na ba yun? Ako na, piso. Piso ko ano. Okay, nalibawasan mo na. Yun na. Ayun na, no. Ay, nakakawag na to. Bago pa ako na, no? Ingat na pala ako. Rati! Parang napiso ko. Soon! Wala. Yung palo? Kaya Mochi. Papi. Kaya Mami. Kaya kabuto. Yan. Yan, so bye-bye. Hindi. Nagkawag yung people. Kina. Puro mo gusto mo, ha? Anak ilang nito? No. Pinapakala. Bong nito. Kinang dito to. Wala ko. Siya ko ulit yung book. Kasalag sa last beat. Para ka. Ang sawa sa utara.
May nagawa na ako. Roti. Parang kutsara? Oo, kutsara. Ikaw ba ang kutsara? Eh, mapulilit kin, Daddy Mel. Tara, Tony. Yung pera. Ako na eh. Computer 4 is still. Ang yaw, the crabs. Siko. Dua. Crab. Ay, nagawa mo din. Mulog ka ba, eh? Mulog ka ba? Ano yan, Dada? Magmula. Nagpagmula. Nakulak salamat sa mga tao. Puto. Kaya mo yan, Dave? Computer 4 is still. Kung hindi na mau, hindi na pabariya po.
kinabi. Ano ba eh? Dos, eh. Aw, ano na? Ah! Oh, kaya Mel? Pagtuloy. Basta ako. Mapira kasi kami. Okay? Kaya, dos, eh. Dos. Hi. Kung bibigyan mo naman yung hindi ka lang. Dude! Parang piso ko to. Hindi daw pwede ng piso. Dos mo sa... Time na. Kasi time 3. Maraming isla. Na naman pala. Doon ka sila. Nung patuloy. Patuloy tapos nagagad. Ni Volta. Patuloy na yung talagwanan siya ni Volta. Tapos yun. Baga! 50. Yan. Siya. Ikaw nga lang ganito na pa yun eh. Apat na rin. Ikaw, woy! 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 Kung sabi ko siguro, mo na pirate para sa itin mo nung ito. Tumalit sa ano, sabi ng kanyang mama. Sila yun. Bulo! Hello, mabadoon. Mga pulo. Cheers! Para mas-sustain na yun. Hindi tama lang. Sus! Halaman na mag-ilong si Ax. Alay, kasuka. Halaman na Ax. Ax! Tumasyal din sa iyo. Kasuka. Oh my God. Logos. Uy, may minasing! Wala minasing. Bulok na sila minasing. Yung matig ka lang. Wala kong baga ano, gabi isa. Kalo, say mo. Sorry. Wala yung kanya. Dalawa lang ang katanungin siya. Ako na tayo. Hulog ka pa? Ha?
72 hand gestures during the team meeting. Whereas the most popular public speakers use an average of 465 I'm so cute. gestures. Nakuha mo na ako. Most popular hand gestures. Allows everyone to use their hand gestures to deliver an effective. So, what I did is I observed some public speakers and then created a list of top 6 hand Computer. Ano kaya ako? Eh, kaya ito? Let's begin with the first. Someday! Nakakati ka ng hintay kung bitbit. Eh, nagtitay ko Hindi ko napulta kasi ba't ang bagal kasi sarap mo. Ano sabi sa Bible ko ay Ano na? di ba? Out na ba sa mga? Okay na. Ako sa dasawa. Okay na. Ako na siya. $40. Have a Alam mo, nice day. si Axe. Ako man dyan. Maganda mo kung ano. Ano? Okay na. Mouth na ako tanto. Ano po mila? Saan? Si Axe. Sato. $46.50. Have a nice day. Ano ka na mo? Ako na ba yung...
na wala pa rin. Tabo, ano? Bilang na ko. Ate, naswapin ko. Pati ba dito kapit kundi? Parang tuwan na kahit nakasok ko. Parang ba? Ines! Oo. Para daw mo na dahil ito kuya. Butik pa ka lang kada. Kailan mo pinig? Pinig! Tawad si Tupi nini. Makadugol balik ko. Pinakalaban mo to. Tuta ka to sila. No, sige. Amin ko. Ito pa pala. Dakon sa kalaban dito. Pinasunog ka ng maliit. Nagatan ko pa daw po. Ano na po? Wala po. Hindi mo to. Ano ka na? Yung kurang na ko dyan. Ay. Sorry. Sino ba ganyan sa kaki ko masabang ito? Pare. Sino si Doy? Oh my God. Hindi ka kadong kumitos. Ito ko. Trip ka ba? Ano mo? Ano daw? Ito ba? Mapakalitag mo nga. Nagpito ka sa pangumbi mo. Huli ka naman pangumbi mo ka. Hindi naman yan. Pangumbi mo. Nagpili ako. Bukal ka paano. Wala na po. Ano yung kabilang Oo. yung pambili ko nito? Gusto ko na mamagawa nito. Hindi madagas si Pupoy ng turma. Isang kanin ko.
Natuwa. Kung sige na nga yung baby ko. Kung sige. Di mo naman tamon. Yung kung itong babae, di ka naman yung babae. Ako rin ako. Sa babae. Gusto ko yan. Kaya nakakulang ako. Naulang ako kaya ako ito. Ang karaman mo si XYZ. Oh. Uli ka kasi. Oo, matibay. Sige. Wala na naman. Ano mo ba to? Ito, pakakuha niyan. Sorry. Sing. Upang sing. Ikaw. Stop! Ano mo pagkadalo si Dave? Pangarap. Pero ang ano mo sa pagkakagpag dito kanina. Basta dito pangalan. So may, ano ba, gatang pa yung may nakalagpos. Hindi yung gusto na sa kanya kung ano yung pagkakas.
Pinakanta. Sa'yo, ikaw ay aking namusaman. Ayun, itong mga ito, bigubal dito mo ko. I do not put issues myself. It is. Ulit ang piyaw, hindi gisunod-susunod sa imong kasugan ko ay sutig surugan dito sa kalaban ay sa kalaban. Ano yung so, malis ako. Yung nagsusunod ko na sa iyo sa debate, so nagadak kita doa. Pero ang tayo mo? Ha? 20. Debate mo, kira yung kita. Kinaro sa to dito. Yun, parehas namin kita ano. Ako doon. Wala ka sa sili. Ano po, X ko ba yung Z, tapos Z. Sige. Kailangan. Hindi. Sumabay ka naman mo. So, ako ito. Ito na lang. Nagtunaw. Nagtunaw sa kami. Kapit pinigit. Huwag ka na kayo kapit. Dalawang surugang. Pag-word ako dito. Put! Sige po. Tres. Tawag ka? Gana na? Yung pangkain na nakapakita ng ano. Kuya, kulang sila. Okay siya to. Balikan ko. Iya. Oh! Sige, sige. Oh, ganun sige. Dahil gawa ng mga dyan. Oh, salamat. Gawa ng mga Balik siya. Oh, kaman, kaman.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Wala ya. Wala mo. Uli ako sa kawan mo. Mom! Ayos lang kita po kung may ano. Kaya natok yung babae, ano? May kitarapi. Wala man. Igwa! Ari! Sawa niyang kapa. Init! Lalaki pati na babae. Nagapon! Baboy na masunod ka na. Abang! Abang! Cheater ang saro! Ito na gano ah. Mabalik ako. Mabalik ako. Si dito. Ano ba ito? Pinagawa na. Stop. May bala. Okay. May kakakawag na dyan si CJ. Ay. Okay na ka, boss. Okay. Ako sa David. Hindi. Alam, madyan ako. Abang, okay ka po. Dito. Ang bangga. Ay, digdipol. Ayun na ako. Ah, puta na ista ko kay Jang Pulbol. Jay! Talaan! Takol na, makita nga pilo.
Ay, nakita mo. Ano na ako? Ikaw mo tulog. Diamond! Halag na ako tagboy. Puta mo! Laka na naman. Kunin nagsusurugin niyo. Ilan ko lang katinda ko. Ano ko sa'yo? Hello, random! Nasa red? Ako, double horn, hindi niya alam. Yan, nasa pangaran. Eh, kung mantika, ano? Ring, ano? BXA? Ako. Clip. Ano yun? Ano? Ano yun? Editor. Sabi mo nga sa double barrel, bakalon. Sa bakalon? Ako. O sabi mo nga sa double barrel na kukuha ko talaga. Aroy! Aroy! Ay! Oh, putang ina mo, bagtas yun! Sige na, patayin mo na yun! Aroy, malitan ko! Alam mo, tinaganan ako? Bakit ako ba nandito pa na ako ba daw? Pagkawan pa. Skin nakita ko. Mas ito po, diba skin? Huwag mo pa dito, isuy-silat ko ng minti sa kuya. XYZ? Yung, pero cheater na rin. Ito 6YZ yun. Uy! Ano ba yun? Tao din isa doon! Cheater naman, DJ! Say, salit po. Salit ka po. Ako, naman sa may ano, sa police station. Tutuwa yung babae tapos yung saro. Nagano? Nagano, nag-chat. Subo na nga, ano yung wala mas mga subo. Kasi babaka Tama, skinny do. Sige po, dugusto po. Okay, yung pala ng gusto. Paul, natingaw ta Paul. Kami. Hindi na po. Yan na. Mga laker pala ka mo. Dito na joke. Dahil hindi ako maganda dito, tapos nakabatid din sa shop pa. Baka nung ko. Dito na ako sa...
Form 6 na ako guys. Wala mga Form 1. Form 6. Form 29 tayo niya dito. Ano pa? Hindi. Raling din. Tama. Yun. Diba dito? Pero sana pinakala ka. Ala! Uli na susini ko! Yung wala ganyan, siguro sa tugot ay ba? Meron pa tayo makakuha na ito. Uy, sa ribang! Uy, pata ko sa ribang! Oh, just go. Ayun, pati ito yung nagre-retract. Oh, dam! Lata, mapulot! Taba lang! Yan pa! Yan na napalakangan! Day! Ayan. Di mo, day. Ano kay Tupi? Yan si Tupi! Puta manay! Hindi mo yung nakapagkawan. Di ka na napalaka. Saan na yung kami ginagamit nyo, ha? Kami ginagalit nyo sa madilim ako hindi nakikita. Pagkalit na dito. Yan na! Ako nalinig ko. Oh, palantok sa may ano, tungkol bari. Yung babae. Yung nga po, wow. Yaman nerds. Z1 na. Kada na to? Yung bapa na nila. Nila maganda na. Parang nagpigano ka nila. Ah? Di pa pala na ako sinakabakan na rin, Ivan. Galing din. Gusto na kami. Sa Ivan, sa Makarandong. Kasaro. Yang ako. Sulo. Awas nan! Sulat na ka. Siyempre, susunod ka pa. Lunch ba po? Hindi ko protect yan. Ayan. Ito. Iwa. Protein. Ito, mental feed na lang. Sulat ka. Nagkalak ka din. Ano mo ako? Dan, ang samang beses. Ang naghanap ko. Magkalito ko po din na yung kamo. Close your eyes. Oh! Revenge, bro. Tubo. Sige na. Omalan! Ay, sorry. Nalilo ka. Sana. Uli ko, uli ka. Makariyo ko na eh. Wala na! Uli ko na ito. Ang awitan. Iya, ina, ito ni pa. Right. Nandiyan ko. Hirap.
Ako eh. Talaga man dyan. Kuya. Ano po? Nakakaya. Ayaw pa? Yo. Tunaw. Ay, naku. Stop it na. Ilang strike ka ano pa pa na. Pag ano ka magit ka, totoo ka dyan kantinir. Finish pa! Tigilin ko yung ligis ano. Yun na! Yung pabaga, sabi mo sa mga sana. Huwag ka ito sa loob. Yung kanya sa loob, yun ang kalaan. Ano na to? Ogo! Di ba sa ulo wala? Ginagang ko na, makain ako. Yung ano, XYZ. Ako naman, mababita ko naman. Di ba? Daw ano man ito? Stop sa police station ko! Dalawa? Saan yung babae? Aroy! Bagsak kami. Oh, YouTube. Tulagis! Tumakbo ka na lang dyan. Rapon. Ina ko. Yung sa'yo? Kana na? Isip ko na naman po. Yawa! Baka na nabiso mo? Hindi na. Hindi na nabiso mo. Ako na po. 20 baby na. Matuloy ang mga. Hello po. Hello po. Sa San Roque po, sa may tulay, Bunto po. Iyo po. Pag ano, pasiring ka po sa San Roque, sa kaliwa po, sa may tulay. Hala pa. Ano? Uy, may
ka, igago. Ikaw nakikas daw. Nagliliwa na. Nagliliw na. Oh. Yawa. Ayaw pa ba? Kuli ka oh. Sorry, Zainid ako sa kuya. Eh, pa yan pa pala. Nagdadali do? Tao na nga eh. Ay, pagod ako. Puta random siniyaw ay tiyanak nini. Yan pa mo? Yan pa. Nagtutoy. Oh. Hindi mo ko pakilaw. Hindi pa yan ba? Wala na naman. Wala na naman. Nagrilib na. Ito, nagrilib na. Pinarilib. Yawa. Tol. May tasok na ba? Kaya po ko'y may tawa. Ano? May kaigagi. Pag nag-isap ako'y may kaigan. Boom! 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 At ako naman di ka nagkakalaban din niyo. May mga ginito. Isa na pala. Isa na pala. May sinin. Lawin ko pa. Hindi ako matagad. Lawin ko pa kayo pa. Dahil yung kurma niya. Ano mo pala yung balik pa nga? Tanga, iba man niyan. Wah, malabang ko man sa magang. Kasi ganito ko na. Kasi ganito sa kuya ako. Kaya ba ito? Uy, yun. Tama ulit niyo. Ay, ka. Oh. Kasi hindi na ako nito kahit. Aray ka! Aray! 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 Bago pa naman, bago pa naman. Ate, Mare, dahil sa ginibo nyo, dahil siya nagsikat. Dahil nagsikat, oh. Nagbabaon lalo, ade. Balik pa sa ito, Ricky.
ganin doon ah. Ano? O di bagaw, di pa siya naghahali. Nag-1,000 pang ano niya. Oh, maray pa bagay ni kaysa sa dati ay sa ngunyan. Sorry. Tumapa ko sa lawas. Hindi ka na. Kinapak niya bagay ni. So, ano yun? Anong ko na kang mouse ko? Hinipay ko! Hinipay ko lang ulit. Ay! Dahil Baby! Walang kakwenta ikaw. Ay, kita din. Ikaw pa yung Alat siya, balik ako siya, balik siya. 30, 25 cent. Have a nice day. Di mo ang spelling pa paano kayo, kaya po. Oo, dahil, okay mo.
Ano lagi? Ikaw ka mga okay sa Iyon na. Nag-ilaw na ano. Di pa man. Spill it pa. Daydrino. Daydrino na giro, Drino. Ini tutulan rin. Drino, train. Daydrino na giro, oh. Teng bawas. Mapabaya, alas, ano isa. Masira ka din. Maski ano, bago. May bariya pansin ko. May pansiso. Idol sa ako dito. Tapos ang supply lang ako makasako yun.
Yan o. Ano mo dyan? $37. 37. Ilan din di ba? Bigis na rin. Alas, lasot ka pwede makaligo. So, yan o. Pero, tapos ito, 37. Ano ko? 37. Nakabanggap ko na dito. 165. Ilang minuto? Magsunto. Tapos, dahil mo na nakaano. Alas. Ay, ano ko yan. Sunod yan. Masuntok, 0. 0. 99. Ano may pangalan mo? Ika, no? Iba yun, nasa imo. Teka naman, Street fools, nice and neat. Fellow city steel, raise your hand if you want to speak. If you're short, break to eat
magiging dua kami dun, no? Dua tayo kaya dun, no? Yan. Pag may bootstrap, di ka muna magparang claim na marami. Dahil yung isa na. Yan. May O, bootstrap. diba? Sige, dito. Uy, mga bawakal ko na. Hindi pa ako, kulang pa ako. Mga bawakal ko na sa 1 million. Hindi pa ba kano? Libre, rin ka na. Para dinikitin na niya sa Hindi ka makakampan mo. Kailangan makita kong kanin pa. May kasasana. Bibil. Motor lang ko, ano? Lumaw ka dun sa teleport train. Yan na, may teleport yan. Lumaw ka. Yan na, may teleport yan. Lumaw ka. Alam. Yan, may teleport. Uy, alam. Bago, makakalit ka sa ano. Hindi ka na mag-live. Hindi ka na mag-live. Natawagan ka dyan. Natawagan ko ka mag-live. Dito ba? Ano na sa inyo? Wow, galing. Look. Kung bonus lang. Paano nga ako niya? Matawag na. Sige ko rin, paputin ito mo na, paputin. Paputin, mag-live na. Nagtatagta ka na? Ay, magpag-o. Yan ko mga ilutig ba? Taga-taga-kabot na. Nagtandaan ako. It's my toy. Ako naman, Jane. Hindi pa ako ganito nag-live. Una. Uy, sige, sige. Uy! Jane, Jane. Ako mo mag-edit. Respect. Ay, namanzi ko Form 1. Form 6. Kaso po 29. Ay. Nakadream. Nakadream. Ano, mahal ka kita, Jane. Wala. Maria, pera tabi mo, 100. Ikaw na ko buo. Mababali. Na, sa kagirari niya. Bariyang yan. 90. 100. Yun eh, ni 100. Ayun. Pera mama sa tigpabariya. Gis. Moto, missing ko pa. Ayun. Masuriyo ka, o masuriyo ka. Pero kung tayo eh. Singko. Ano yan? Hindi ba ka-3?
O niya. Okay na tiko ba na? Ala, invite ko ko ika. Kain na, ano na. Walang kambing. Hindi ma, ako nakatawag. Nakakawag. Wala rin pay, kung riniri ka po. Kali. Ang kanya, mga. Hindi ako, ano rin, ano kanya rin, riniri ka. Hindi. Ano ko naman rin. Lahat eh, kumain. Eh. Hindi mo nang sa kuya, may paano. Sa kuya, kung hindi ang nandito bukas una, Ikaw. alam mo, bako namin sa kuya ng dadong, ay ano, kaya na mga ano, kaya mga beres. Alam mo, puros na ng dadong. Ikaw. Oo, mga ano, Talaga, wali. ng dadong. Wala bukas ang bukas. Ulit ikaw. Sino kita sa mga guys? Pangalan na J. Umaliya ka pa. Ang mag-isip ka. Para masaya. Oo. Yan o, maglupo ka na dyan sa may ano. Alam mo, rago na ka. Oo, nalim ka na motor. Ay, oy, I'm coming. Hey, hey. Bukang bigay ko ang say. Malilibig ka na naman. Magbabalik ko na. Ano pa yun? Ito lang malipit. Wane. Wala ka. Wala, wala, pagkakasin. Amen. Amen. Ano ka? Ikaw, ikaw dito. Ikaw. Ikaw na daw. Ikaw na daw. Ay, ito daw, ikaw. Ay, nakagalap ko na okay. Uy!
Yan, tapos lang. Eh, yan, unahan. Alin, napakatagan mo ka. Ibang bilog na ni Click 5. Dahil ang bilog. Pwede mo. Wala, mga sila yung mga para mabakal sila yun. Ikaw bilog. Asli. Anak kasa ko. Eh. Ano ba kayo? Gulo. Sinanindo, bilis. Bilis. Away, pang-sumunod pa ako. Orang matungkol. Sinda mo. Okay. Mga naman ko. Wala yung video. Sabi ko ako naman. Check ko kaya si. Ibilis mo naman. Eh, nalugod ako. Sa mga... Ilapin mo na ikaw magbaga. O yan na ako dren. Pwede nga ni Dragon mo say. Wala sa nagbar kasi. Say mo. Wala ko pa nagbrakaw. Yun! Yung ko makuha ako. Wala ko yung Please, mag-ituman. hindi ko nakuha ko. Ay, hindi. Tumang kasain. Lahat kaya talan. Magtigatis ka mo. Mission. Yung mga kapatid. Yan, i-complete the grades yung duwa. Sabami mo. Complete the grades yung duwa. Ay, ko rin. Tingnan ko man, may matikbak kasi. Buka. Nakaog pa din din. Huwag ka na. Ayan pala kung paano mangyayari yung grades yung duwa. At sa tabi sa course, ayun sana, hindi, makasulog ko sa hindi. Open man tabi sa 45 days. Ay, ayun lang. Pero tabi, 31. Diamond mama. Gold dwarf. 31. 19. Ay. Saan na sana mama? Sa gitna. Hindi ko na po talaga. 19. Mula umiwang lang yun. Kami din Mario ako sa ko. Ako nga lang gamitin mo. Uni kaya mama tig-adalan ko. Ano yun eh? Tig-surat sa dig. Lipat ko na sa. Ay! Hindi nga alam ko yan doon ah! Yung sipa! Oh, root! Tapos na yung tiro ko lang kayo! Sige ito! May kulak! kaya bulok sa ro. Ano din yung pagkulong? Okay, hindi ka din. Kaya nga kapalitan, sa baka na Ako ko nga eh. Hindi nga na ako magpangaran. Oo. Nadlay bagaan pag ikong tanga. happy day. Oh, no. Oras, Pabs!
Iyo topic. Sa top. Ano na lang, file ba eh. Ano ko, sa Bluetooth ko na lang isa-send. Iyo. May copy ko ba? Uto ko ko. Ano yung tabo? What do you want? Magana pa doon. Pero, Alam mo. Sakot na. Nobody want to sit. Nagkatawa ko sa it. Uli ba ito ang tapos? Ano ini? Lapa? Ayaw lang. Sige lang pa rin. Galang ko na pa. Kulay pula. Yan, ayos ko na kulay pula. Experience ko. Baka mo pa ba pala yung bit na iyan? Wala, nagkabalas na naman. Parang ko yan. Shit kayo, guro ba talo? Nagkaroon ka, papunta ka, mga friend. Ano mo di pangaran? Sumunod ako. Ano man iyan? Ano ko, pangaran na tamay ko. Oh! Si Josey! Uy, si Josey! Naruma, okay? May naruto ka. Ano ito? Ura? Mar, Ano para? naruma, okay? Baka may itong ano. So. No. Maman! Ito, naruto. Naruto yan. Maraming mga kapalipulog. Bye-bye, Dad. Gagawin mo sa anak. Namura kaya. Oh. Ay. Sige nga, maligay. Problem. Uy, ano nasa baba? Uy, ano? Yun eh. Ay, sige. Tingnan mo ba? Ano mo niya no? Labang kita. Ano yun mo? Tabo ko? Tabo ko? Ikaw, laban no. Pero, tingnan. No. Dita ka sa lapre, dita ka na hanap. Ano ini? Nakadit ka kay Jalo. Hindi mo rin pa kay? Ko. Dapa. Yung kasaya din. Ada na ako pa. Kasi ko. Mabagal ako asing ko. Ano pangalan mo? Baka kayo dito eh. Hindi ba yan? Yan o. Hindi ba? Gawin mo tayo. Para. Yan kasi dragon guys. Adi na. Ikaw na sa ano? Ikaw na sa Abudgan, private service.
Doon na, sabi sa private service, kaya mo ako. Dapat makalibig ka. Yes, ma. Ano kayo? Sidaw. Gusto ko magaw. Ano yun? Sidaw, doon ang magudansi. Kapal. Alis na natin. Aputan. Sidaw. Kapal. Sa kuya ko na yung ko. Hindi mo na mabalik. Ako lang gusto ka ito. Ako lang, guys. Pakalimutan ko lang, guys. Lumagin ako kay Dragon Boy. Lumagana nga isa, no, NZC. Umalot ko. Alam na kung magana dito sa face. Ay, malumagana. Sige. Sabi ko na Kuya, ito. sige. Ay, iya. Gamit ako yung buhok ko. Oh, Leo, ang gamit ko po. Buhok ko mo man, igamit ko po. Leo, ang gamit ko, libiluan. Ano mo ang gamiton ko? Parang level 3 ang nitinig ko mo, huntag sana. Pag-isa ba ka? Doon. Bueno, ayaw no. Ano mo na, nakanikip na lang ang oras. Ayun, silid. Sige, ano, sige. Sige, baba dyan. Ay, equipment sila na pabalik. Waktan! Yung sikat! Hindi na pa ito na babalik pa. Hindi na ito na equip na sikat. Ang papunta ka pag iyo. Ano, Jay? Nagtog ka? Ano yun? Ako na si Jay! Hindi mag-ano, hindi ano. Hindi ano. Today kayo, hindi pa yung blue. Ano? Agbaw. Inan niyo. Outro! Yung sikat. Inan niyo. Dulan mo ang ano mo. Ang reglate. Hindi. Kasi. Say, hindi ka may Hello. Hindi pa no. Jay! Ano ka lang kayo? Pagkaan. Sige, Jay. Ika na, Jake. Sige daw. Uli! Tulog. Ika na, Jake. Makalim. Makalis, Jake. Hindi mo ka ito. Kaya, pati, kumpuna ka. Ano, Jay, na siya? Ano? Nagtiteleport na ba ito? Ginagawa yan, kasi kayo. O, paano man sila sa Damon? Magara ka, Jake. Ako madaling mo nito, no? Magara ka. Hindi ko sabi yung huwag nila akong ano. Kasi yung mga pinakalpot tayo mo. Talapang puta. Puta. Doon mo kini. Abo-abot na ito lang puta. Lay ka din. Sabi 1v1 ni Jitil. Ikaw si Jake, kita doon na. Ako ba? Busurit kita, busurit. Para rin yung masa na kawin. Busurit! Subang 1v1 din ako sa rin. Pero kami rin na rin. Pinapin
ganun nyo pa. Yan, tingin sa dasay. Hey, Roy, sita sa book. Love, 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 love. Pinapil mo, Jake, kasi nakano ako. Nagiling akong Facebook. Hindi na kayo nag-see. Pinapil mo, bakit nga pa na kayo yeah. That's love. Iso pala kasi, iso pinakala to. Ala, TJ! Iba. Ay, pa nga ni TJ. Paano pa nga na ako? Ay, grabe yung mukha no. Grabe yung mukha yung ulong. Hindi talaga ko grabe yung ulong. Happy birthday. Ah, sige. Ipakabaw, sige mo. Grabe yung paglipay-tug ng kabilat ay pala kasi. Nasaan na pagkikuha kanino? Tala. Pati ko na ako. Lahat man ako. Bonggo rin si Jake. Ulay! Pakain na ako. Pakain na ako. Are you sure? Bakit ako? Ako magating ko rin ito yung vlog. Wag! May tawag ito pa yun ni Paypag ni. Ano? Diba? Then execute ang pa yung vlog. Then kain pa yung vlog. Oh. Ayaw, protein. Ay, uncertain na lang. Ano ba mga ibang mapil ko? Ayun o. Kaya ano na yun? Kulay. Ano na niya? Walang sabi si Dua. Grabe ng buko. Puro pa mo. Sabi ni Matibaro. Yung. Pati na nga na yung si Jimmy. Yun lamang. Yung bukong ka mo. Pustang si Kabong. Yung. Lagi na yung siko mo. Ay, siko mo. Ay, mga kalawa na. Ay. Sinupin yung siko. May papusta pa ko. Wala lang si siko. Tamapusta ko. Yan ako dito.
Alam mo, main ako tutukan ko sa iya. Mga anong madakot ko kayo niya. Alam mo, main na ako. Alat na nilo ang pagpakairaman. Alam nga niya ang layok ko. Main ako Oh. Bakong nadakot ka? Oo, natigidakot ko. At nadahatag. Para start man. $7.50. Have a nice day. Natakasay kami. Open man. Ikaw ay TJ. Ganda ng TJ. Tutok ko na. Yan na, tutok ko. Ay, bro, lalo na pumayag ko. Ang lamig. Ang saba na si DJ sa ano niya. Niya, nakupan yun. Uy. Ay, nakuha ni Jay. Ano ito? Kompanyon. Iya? Oh. Eh, kaya si kaya hindi yung magbako na ko. Diyan o, kompanyon. Computer 3 connected. Computer 3 Baba. previous version. Baba, o yan ako may kandado ko. Yan, baba. Yan. Ito. Yan. Alam. 700. Eh, nakakumpay niyo na ako. Kitang gulay mo na ko. Yun naman yung. Ano? Paano tamugol na gasyo? Ay! Kapatang ang gawain ko. Kapatang gawain ko na ikulo. Yan, mamay lutong man ako. Tinatakma ko. Karila kita ba? Ulul. Ako at karila. Ang bubuday, manikot kami ka. Ay, bandog-dog ko itong tapos ng akin. Tinurok ko na ito. Marag man talaga ito nga. Ipuro pa sabay ni itong aking nga eh. Marag ito ito sa shooting. Tapos Ulo. si ano, Ulo. sabi ba, Pagkin na eh. Awat pa ka, Jay. Nagaganan mo ako sa bago. Dali mo para sabi ko makarira. Karira mo ito. Sinakmanin ko yung joke. Sabay na din. Wala tago. Karira na tatago. Paano kasi sa nagtuman? Wala kami dyan eh. Kaya makabol. Nakatama. Si Jeris. Gismo ko ng ton. Ikaw mo nagtuman? Ikaw mo nag-flash? Ano ka? Ako mo lang kayo. Ano dito nakikinig? Tawag sa binatag. Sino? Hanap ko ka. Sino? Si Dito. Basta tawag sabi ko yung Ate Julio. Ano na tadayini? Matak ka. Tinawag na dahil di sa piso. Panut! Iyo na! Out na sawan! Sawan, out na. $16.50. Have a nice day. Ha? Maraton ay, naman, ano, mobility na, anong hawul. Nagamit ko naman na, ito ko nagpupura, sabi, yung tiharit na si Layla. Alokal? Hindi ako may mag-pretending. Nagbilo. Silo. Ay, kailan silo? Wala nagpa daw. Yan ako mapatraining na yan. Wala na. Mag-YouTube pa mo, nailon mo na kung ano mga training. Yun o. Tuktok to.
Kasi may YouTube ka pa para kay ko. Sulok kumain din siya na. Sulok kumain na yan. Hindi na pira. Hindi na pira. Go. Dito. Wala na kanta. Tomorrow and ako. Yan, yan. Join. I don't wanna ice cream. Emang gamit. Emang gigamit ko ka. Anong gaya nga lahat din? Ang pili niya narabasan. Pag dumang ka sa side team mo, dumano, magtipon-tipon ka sa dumakyano. Paano mo pa kasi? Ano nga? Yan no, pag na, kuya pag magibo ka tiyaro ka na sa diri mo. Magibo ka na sa diri nga ka. Hindi ko tatawag sa'yo. Pag nakadakol baga, Parang totoo. Niya ko kung saan lang ba mag-ibat. Maano nga niya pagkatapos mo koon. Oh, hindi. Gusto ko. Okay. Ba't ka nagiging pa 50? Ang iban mo, ako baka nang ano iya. May mga tinawa. Makawat ko nga din. Makawat ka lang din, ano makawat. Okay lang ko kay Jay. Pag magkawat siya. nilapili lang kita kong baklaw. May Wala, 41 na. Ako sa number two. Ay, sa number, ano ko lang, number 4. Sabi. 4.50 cent. Have a nice day. Hey! Ano ba gawin mo? Wala ko nung nakikita. Wala! Wala! Click! Paano iningayip ka? Dalit na! Dito, pinindot ko. Balik ka mo ba? Click ito.
Tama siya diba? 50 pa rin. Hanggang ako. Open sawan. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version.
Ay, Makat ka? Makat ka? Ha? Taon. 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 Sorry. Buwa ka? Baba naman. Ikaw na. Uy. Makat ka, ane. Taon ko yung mata ko. Yung pare makawot. Hindi na ako rito. Hindi ko yung ako. Ano man daw sila ulo. Hindi ko yung ako. Dam.
Araw ko. Para nawatan eh, mga araw, ano. Alam ka mo yan! Gadang nga! Ayaw, uy, bata pa ikaw, Chen. Yan o. Napulik yun si Jo. Si Joey. Hoy, kada ano, para 5 ito. Open sa ko. Sabi mo nga pag ispinol. Hello. Balik na mama. Sabi mo, sir. Pero pa. Sabi ko na suko. Sige. Uy, apa? Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Lakaw na. Simin po tira. Ibili ko. Dalawa. Ang ano, ang Saudi ka. May bilibin nga na si Soto. Five. Ano ito? 5 po tira na ito. Makaulit ko alis sa school lang pinaw ko siyang to. Malaso. Mahal. Putang mahal. Gadang nga! Sayang nga! Ikaw na po. Bilisay. Hindi ako magmamahal yun. At then, sinusage na makalik ko ito. Ay, bak na pala. Normal. Nakakuha na niya ako, ano? Ano na nito? Sikat. Duwan mo. Bagi ang ano ko. Naikot ito. Alam daw? Wala pula. Bye. Ang dami. Wala nga iyo. Bago tulos, maghanap pa tulos na ano, may nalampaw. Si Vinci
Joe, email. Na. Hindi na oras ni CBC. Ba, makalang? Mura gulit sa sawa. Hindi ba yung talaga na yun? Hindi, makalang. Aligo yan. Tuduan, may taklaon, no? Mama, galit mali? Tagin. Hindi ka na Italiano? Italiano? Hindi ka tin. Hindi pa. Ito. Marita, sana nandito ka mo. Ipalim ito. May nagadat tulis na link mo. Madan, magdakang na. Wag. Ay, butaw. Para. Bakit ka? Yo. Wala. Bakit daw tagtuloy ka pa? Ano? Bakay. Sa ano? Na tray. $5. Good evening. Wala. Yan ka sana. Dapat na. Ay, dapat na. Pyramid. Yan sa may kanto kang kami. Yan. Wala. Oh, nice one. Ako, tama yun. Ano ko dalaw? Anong bulog? Mura Mura ba ito ba ako? Nakuha ko na ba ito?
Kaya na ako. Ikaw lang. Tulog lang. Road, parkour. Mama. Ay, ano yun, mama? Ay. Tapos na, mama. Di ba wala? Iyo. Magkapo na din. Iyo. Kapit na ba? Ay, iyo. Ano ba na ba? Ano ba na? Bundi na lamang. Bundi na, mama. Nalisido na ito sa e-bike. Para mo sa ito mag-drive. Apunan mo na sana, mama, dyan. Ay, ano? So, nakakagdig di mama. Ano yun? Yan, 0906-023-67-3. Eh, kumapasa. Ano yung Ah, ay, ano? Yan. Basta. 0906-060. Ay. Oh, no game. Open the gabi. Bakit ka baklay? 4.50 cent. Good evening. Sira. 4.
Ikaw pa naman, Ben? At pag-iwanan ko. Kumang ko yung matigulay ako. May nagtitinda lang kayo naman. Wala pa mga okay lang. Okay, tawa. Meron na ako mo. Yan na pala. Kuhaan ka man. Magalan na, Nek. Ha? Ah, Nakulo na sa di mail. Medyo warang ko Kaya lang. nakasal na pag-iwanan ko, butong sa. Kaya hindi na ka. Sarong. Dahil magulo na no. Say no. Iba ka mo? Mama na kala. Ate kuchi. Sabi no. Pero sarong nagtitinda. Ito. Ginagod niya. Oo, natin ka na sabi mo. Para wag ako. Sa payo. Hindi ba ilimanig ka sa usig street? Sabi mo, tawa na sa kapot, puruli ka. Makabuaw na nga rin na nagtagratong ko lao. O siyempre, ay gula, ay kundi, bakit ang katang sa'yo, ba't ka mo nagtagratong? Ano? Ang sayo na ba yan ay sararuang? Ha? O para kahit ulit. Ano yung saving people? 1v1 ang nang kaya mo. Oh. 1 Philippine. O kalukor ka rin payo ngay na dito. Wala ko rin mo tawa. Maski is lolo, golden. Trace! Trace! Ulit, ulit. Ikaw yung nangyayon. Di ko gusto kanyang kalaban. Dahil sa laki ka na. Ha? Dahil sa laki ka na. Minsan nakagadas na siya. Abay ti, ano, abay ti. Kumayup ka, bitis Ay, mo. sa ito, sa ano? Senta. Kadil. Ito barbecue ang takay din. Dahan. Ako, nakiya ko. Taga ko lang. Ako mukha ko daw. Wala ko matalis ay. Ako ay mami sa yung sasali. Ah,
Okay, so one. Akala mo pala yun.
magkano? Ang adyo kasi pero ulit siya. Hindi, oh. Ulit. Kaya naka-sniper lang. Mga dulag, iyo. Action. Uy, alin na dyan ako na kaya no. Alin na dyan na. Anong gawin? Ay, alin na dyan no. Surte mga kita. Alin dyan no. Ako dyan no. At kay iyan. Nilog mo pa sa piso, pwede gaganda pang piso, tapos marami siya. Bakit susama utak ka na iyon? Sila, Dorm? Dorm? Ako palit mo. Nick, pag-iwasin mo Nick. Nick, gusto mo. Bit? Bongong. Basta tayo. Bongong pala. Dito ko, nandiyan tika. Hindi ka na. Sila, maugas na daw. Hindi, pang pangalan ko.
Ha? Pero si Gigi. Noon, mayroon ka man na kung kami ha. Kaya kasi peranayip na. Asaw na nga yun. Nakasnake ko lang yung Nero sa row. Walak ito. Ayaw, ito na nga. Di ba nga, sabi ko na regalo, nagsigaw. Bakit ba na nais ka? Susubi mo visit. Kulit mo kaya ito eh. Tingnan mo. Ikaw. Oo. Ano po? Message. Uy!
Kung kaya naka-sticker na naitaasahon, magkakaroon ito. Buhay dito. to. 23. Bago pa dati go. Let's go. Ay. Nana. Dahil ko tapi aram. Pagpayusan mo pala. Guys. Panangit mo sa amoy ka. Barya. Ano yun eh? Satu. Ay, satu.
Hala. Orang. Habang ito, loading pa, no? Nagaro ka, be. Ay, picture ka. One, two. Ako di kumsatan mo, bako mo na ako laban po ba na yun. Kami bako pa naman na interview yun na. Dapat na, ito pa kita. Ano kita ko? Oh. Dati nga tapos sa sabi. Ano ko dito sa clone? Kaya nga, yung
Ay, binigyan ako nga yung tapos ulit. Ako ulit. Ang buhay ko, hindi. Sigurado si Mario. Sus! Bakit kasi nakatalit ko ng Tangay. Sus! tanga! Irang bigo ng litwang. So, kaya nga yan. Nakasnake yun na. Kaya nga, pagkara. Hiling na. Ano, tayo.
Kaya man yun. Kaya man yun. Baby ko doon. Alam mo, bakal mo dito. Kaya nga yung dawa. Sarap pala, ha? Pero mo pala yung Sign. Wala. Asap. Wala naman tayo na makakakaya.
Pero yun na ini. Si Yoshi. Asaw din. Ay, dinala. Ay! Amin na yun. Ano ko ano? Ganun ba? Pagka Ang nagkikwa yun. Okay. may design. Nahilig ko sa TikTok, ano? Nahilig ko sa TikTok. Bamarga siya. Ano mo pa yung ilaw sa likod? Boy. Ano to?
Jai. Ano yung blue? Ha? Sibag ko na. Ano yung pula yung ni Silver? Double core. Double core. Kinara? Pagkakaroon magkabe, balik. Ito ano nga, gusto ko ba nilang iba? Ito yung gusto ko nga yun. Kumpiyo ka mo? Ha? Ano Les? Talagal mo yan? Oh! Makina ka, Carl. Double core. Mabait ka. Ha? Multi-kill, Ano ba talagang like mo i-click? Itutugan ako, di ko na dadang. Pati lang face ko.
Pipi? Ako lang ito, Lumi. Putak ina! Boss! Gusto po tayo. Ang beses mo. Sino yung bato? Nalilipan ka naman. Kami na din ako. Nagulog na, pe. Shoes! Nagkaroon ka na? Walay na. Walay ko. Sino yung Kahit na. Dersit ka? Dersit ka, pe? You! Eh! I mean this game. Puro sao. Bakit mo na? Hindi ako pinipili. Kaping ka sa pumalis ka. Putang ina talaga.
Walang katabi lang. 40, 50, Ilan na pinipis mo, Pay? Pinipis ko? Ah. Pis, hindi eh. 60, 70, 40, 50, 60, 70. Pira yung sa mama. 80, 80. Masarap ako. Masarap ako. Bawa, hindi magpano yung mga barato. Ano? Pero uli. Mas magalit ka na. Kumpuli na. Para makapagpuli na maaari na yan. Dahil hindi pa kira maaari yan. Ang gawin ang pag-start. Libre. Libre mo ng food. Hindi ako natin nag-charge. Makayong kayo na Ay, nasa cellphone ni Kuya Major. Naraot. Nag-charge ka. Pwede ka ba ba? Ano yung cellphone? Tata. Para. Naarap ko sa libre. Oo. Alam mo, hindi na pwede ba yung charge? Dahil Sino? Ano? Ano? dahil nag-airo ko na kaso. Dapat ito. Nagmamaray. Hindi mo rin. Hindi naman. Alam mo, pakalayo ko ito. Ang alam ko, video nga ako. Paano mo na sana? Bolo ko. Hindi ko makakawin ko. Kita yan. Ako. Hindi na ako. Ano akong 30? Puro Bariana sa na mama. Ang J. Kaya nagpangan. 30? Ilang po yun? 5 Ang password. 9. 0, 1, 2. Pakalula pa kayo. 15, Sa ano? Password. J. 20, J. 25, Tapos ang password. 25, 0. J. 0, 5, 3. 4 pa. 4 pa. O, tawan. Piso. Ayan. Yun. Ano kang bake?
Haji, limitos ka to. Pilisin din. Iya, paborito ni Dad. Ako si Hanamichi. Sabi mo kay Hanamichi. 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 Ano ito ko yun si Jolo? So Bicol. So, ang kinabahan. Anong title? Hindi ko daw. So, taro pala. Wala ko Jolos. Jolos, walang George. Oh. Jojo. Bicol. Jacaro. Bako man. Jotaro. Di ba 2005 ka?
So, ano? Balong. Mga yun. May hawag daw ini o ara. Ngaren. Ini 2020. Bawa ba? Ano sa ba ini? Trending ka ini ka. Mabubos ka. Talaga ito. Nata, may mga ano ka, tada ka. May mga tada ka. Nakulong kang tada. Ulit na yung bumba. Tanga. Sa'yo pa, mga 20. Kain. Ganun sa'yo. Panalo. Kain. Sa'yo pa. Yan naman sana dyan, no? Sa may liog mo. Liog. Magulan na ka? Itong ito yung grade 12. Type 20. Ilang days? Ayun, tungguin na.
Iyo, mama. Sige na. Dahil na, mama. Dagdag eh. Iyo, sige. Dahil ka na magko ah. Cinco. Pasopar. Nula mo pa talaga. Oh, dahil mo na nga pagtulaong. O yan. O yan. Ay, mama nakasat na. Ah, eh. Dahil mo. Dahil pa man ako po na. Ayak ko, yung bahaw sa kuyang bago. So, balik ka doon. Chicago Bulls versus Lakers. Lakers dyan.
Honey, ano, Golden State. Misto. yan, yan, ano, Bako, dala. ako man ang Dallas. Bako pa sikat dati ang Dallas. Sikat dati ini. Ano yan? Ako, awara sa mga player ng mga matibay. Ha? Oh, sikat na. Sino yan? Sikat ba? Hmm. Hindi. Hmm. Neverland. Cleveland. Neverland. Cleveland. Wala talaga yung CCTV ting 0.11. Dai. Ay, 0.11 pala. Nawara. Ay, na ito sa materay. Oh, iyon man. Ito man. Center ito. Itong gorilla. Kuya, no? Yan, centeraan. Gorilla. Oh. Pati ba yan? Siyempre, number 1 an. No. One, yan sa ni. Wara. Wara. One. Iba. Ano yan sa mga basics? Basic iyan. Oh, basics. Hindi ko man yung pitarahan. Ako na ako. Grabe. One, number 7. Ikaw kung arte. Wara. Igwa Yan, no? customize baga ang number pa ito man. Siya. Buda ito, main character ko ito. Kaya ako nang sigaran Chicago Ball. Day, Oh. Yan, ikaw kung arte kanda. wala. Sabay-sabay ang One, wara. yan, number ko, Ikaw, Mobiles, 15 anyos, nabuntes. One, ikaw kung arte. Ay, siyempre, Siya. Ayun, nagkani na. Una na ako niya no.
Lagi. Pwede lang tumulong na ano? Umiwan ako ito. Hindi na pwede ako pagdalong. Hindi na makapit. Tawag ka ba eh? Lalaki ka ako ba?
babae. Ay, babae. Bakit? Ano? Ako eh. Babae. Anak ko ni Gigi. Kuman. Si ano yan? Si ano? Genre? Ibang ako. Baryan. Nainit nga na ako. Uy, subukan mo na ikaw.
Ano ba? Cost it 500. Pero sa'yo mo 50 na ako. Bakalin mo dahil bakla ko ininahiling. Nilinigan kong quality. Bako mamaado. Linastik ko kami. Sinabi ko nga. Ano? Sabo mo? 500,000 pero 5 lang sa inyo. 5 sana. Kung dahil free nata. Free. Dahil. Yung kututumon sa... Hindi na maributin. Hindi na maributin. Bakaw. Ito. Para ko Hello, baby! yan naman lang. Yan ang nuldig yung kasarang. Dakulo na kami digding gamit. Dakulo na kami digding gamit. Ano yan? Ha? Sorry. Maano ko na ako? Ano yun? Pagyaw na, tayo. Pagyaw ng cellphone ko. Oraan mo yan, Oday. Maay ko na ako. Mawawara iyan digdi. Kinuha ko ginagawa. Dakulo mga tao digdi. Pagbanggi na. Para Pagyaw ng cellphone ko. May malibangan na ako. Iyo talaga. Aro Sa talaga. aga, manganap ka ng mga pang-computer at gusto matulay. Para ko ako mag-irami na ito. Iyo tabi. illusion. Maray ng pag-iwan ng pag-iwan. Ayaw. Okay lang. Ito magandang kapag Hmm.
Ini ako. Ay, halat. Sabi, Ako, no? Dahil naman din na ulit. Bayad ka. Yan. Kami na binakula. Next, Makout, Gertie. Ha? Makout. Yo. Siya, yun. Pera ka to. Mabigli. Yun, sige na rin. Bago pa kami dito ang nandito ang ito na, Pe. Pwede sa'yo mo, Pe. Oo, sila ako sa si Wala ka di kasi. Ito, Pe. Wala ka pa rin. Yaw na ako. Robot. Kasi nakapausawan. Hindi pinako. Meron pa ako na dito. Uy, no. Oh, ano tayo? Check. Ha? Wala pa. Uy, lakad mo, boy. Hindi na ako yung kailing. Ano? So, di na naman ako place to? Ano ka? Wala ako dyan. Wait, wait. Ano na bagay kay kuya? Hindi niya nagkakapot ka. Ano ba? Ito boy. I got you, bro. Ano ba yun? Bako na yung pasok ko. Ay! Ay, miss. Bakit ako lulubuho? Study mo.
Walo siya. Si... Ano, importante. Idol! Nag-join nila ako ng sili ah. Pero yun na lang sa support. Wala! Sumili! Kaya siguro. Hold mo dito. So ano ba ba? Sisigano nito na. Wi-Fi daw. Kasi kami dito. Likod kami, Pio. Likod kami, Pio. Yung muna kasi tuwan mo yung muna. Alam, shit. Uy, yun na. Ako mabigbabal din cheese ka lang. Ah, Chideo! Oh, thank you. Thank you. Dapat yung isa pencil ng 16. Cheater! Pero yung di ba diras mo na pa? Tawa. Long easy. Ka na? Pero ka. So ano nga ni Sulit? Piso ba na natakdagnan din sa udo? Target lock siya natin Jipe. Ito ang nakaitis na. Ay, Kahit ang numero ka sa bago, gusto, sa ano, sa ulan. Kaya man dito si mama, sa 5, si Pagmanti. Kung minama, so numero ito. Paano din na may tama? Nasa 4-5 ang anong nakuha ng gagabus-gabus. Tapos, ito yung naman lima, ready. Kung minama naman ano, tapos. Pero ako nakasabag, balik-balik ako, nagbiyak ko sa CDB Win. Tamapad ako ng ganun pa, no? 14. Maturo naman yung Alas Jipe. Lagi na tulay. ano pa ba yun? Oh, Josh! Ay, ako. Hindi naman. Kasi lang.
Ano man sila pala piling magamit sa buho. Lawal ito yung Huwag na naman. Ito, arte ni magporma. Arte pupoy. Di ba yun ako dupi? Buka. Umalik ka wato. Hindi nga, babe. Kapag mo na mo ko, pwede maglubot. Magkakasok pa, ayaw. Magkakasok pa? Magkakasok? Ito ka manaan pa. Akala mo yung pa? Ano nito pa yung mga shader pe? Sa Roblox pe? Ano pa ako pe? Ano? Okay. Mahinutan na naman ako. Shit! Makapigil na di ko na. Wala na ako. Dito yung leader na. Ikot ka. Pwede talaga. Naroon! Masih ka mampat? Masih kayo ba? Hmm? Pagod balik ka? Ha? Pagod sila? Wala mo lang din sa'yo. Pati mapayak mas ka. Ay, matalaw. Ay, nag-block ka na. Lawan pa. Nagawas ka naman. Po. Pagay ko na yun. Hindi ka ba sa sabi hindi ka makapagod? Hindi yan talaga. Hindi na pala. Lose now. Kuya, gangster. Ano mo tinilong na? Isip talaga. Inakal mo eh. Diba? Ginagawa lang ang Huwag
Wala. Good. Wala. Ko. Ano kung ito? Nakapangalit ang ayaw po. Ngirit ano. Parang sa pamilya ko, wala nga. Pero mado, nagkakamali ko siya. Mga people niya, baka pumasok ako ng pay. Uy, Arut. Arut. So, ito naman. Magbigyan ka. Ano daw, pwede na packet siya? Wala to. Yung, ito ba rin ako? Correct. Ito ba yung si Kuya Obama? Yan na yung transformative sa pangano. Ako po. Ay, sabat niyo. Wala nang yung bakal mo. Ako gagini na. Sa pare. Narinig niya na tulog sa dulo ko. Hindi na kayo. Ari! Siya ba? Hindi ko alam na. Hindi ko laban. Tatatig mo na. Akin na sabi. Bukan sa iya. Adwana. $19.75. Good evening. Tama na. Pero tapos doon. Wala sabi. Medyo ito na. Hindi ka dito bukan pa. Boy, paano sa rock pa? Pako yan. Pako sa bagyo. Yan, nalit na. Nagwan ka. Okay. Para yun mga ano mo, mouse. Para yun nga yun, isa, may mileage. Ayun pa. Late. Pwede magmulyo. Ay, Pwede makalaong. Tarong-arong. Para yun mo pamaray ang ano mo, mouse. Totoo ang bukay. Late. simple. Para yun. Paano mo doon? Kasi yun ako na. Narating ka. Hello? Ako. Paano mo? Parang kay Nino. Punta. Huwag nga no. Wala. Hindi na. Teka dyan ka. Hindi ka mag-asal. Bro, sa duwang ko ba? Number 2, ano man yan? Okay. Hindi na. Dali pa siya na. Sige lang. Hindi mo. Ano ba yun? Madali pa siya. Oh, sige.
Padali ka sa nadaparan. Pero siya, Siyot mo ba? ako na naman to. Gusto na ba Ganun na? na to. Ano yan? Ano ba sa akin mo? Yan? Sumunod ka na lang. Yung panagawin na pangarap mo. Huwag ka na pinak. Kasi na ano mo. Chip. Chip ka. Ano yun? Yan. Pakuha. Man. Oy, ito. Ano? Yan. Ito. Walang papel mo. Hindi ah. Olis na lang. Hindi ah. Left pag pinuton. Yan mo na. Pag may ang magputo. Yan na yan, matakulong ka na. Di kawat to. Kaya mo na. Kilig-kilig talaga. Ano mabiling-biling na ito? Hindi, mama ko pa po siya. Yan mo ah. Ay, sabon mo ah. Pag pinasab ko yun, maga na magira lang ako pa quicker. May nangili pa, sumakay. Hindi ko pa sinabi. Ano? Ikaw, ay sabi daw, paano mo nangyari ka? Bakit pa kayo kaya dito Wala akong Inom pa mo.
Ako solid sa pagiti ko. Okay, dati ako ka kalimutan. Sa Manila. Perahon. Dati ako kalimutan. Nagpaligaw na dami ako. Hindi yung sa Manila. Na ano pa na sa ano kaya yung iskilan din sa ligaw, ano? Dabulong kining bawa. Ayan, parang ano, nagpaklase sindo duman sa mga fourth year college, pero pala yung iskilan na nila when ano, expire na yung iskilahan. Tapos, yung nadipisilan, tapos, para ano nila, makakalpunan ko kasi ng gabos na pagkaklase. Kung dahil ito na, kung di naayos, sabi, ano, mabalik siya first year college, mapat na taon na naman siya. Yes. Sorry, dito. Sorry, dito. Andiyan ka natin siya ako sa Ako, iayos lang, Abi. Magbalik ka ka? Ayos lang sa ako magbalik. Sorry, may mga chicks naman. Nabakal ka naman ba? Nabakal ka? Nabakal ka? Hindi ka. Marunong mo na yan. Tapos ko na baka araw ka. Pagod ko rin maganda. Pagod? Hindi ka na Parang nagkaluwag. Malayok. Puro ilo. Ibo ko man. Abi. Alam mo magayon, ano gituon dyan? Atak ka ba? Tanggalin din natin ito. Hindi ka na makalit ko. Hindi ba nga? Please na makakalit. Ito ba na? Yan lang. Yung mga patulusnan ko mga ano. Yan ang siya. Kaya nga. Yan po ng ano mo. Pero po, pinit mo ito. Yung omula niyo. Ano. Makaman mo. Wala. Mabalik ka pa dyan. Hindi ka na dyan magbabalik. Alicia. Hindi ka na magbabalik. Thank you, Anata. Yung iba ka, thank you. Ano ba nangyari ba kayo minakawin? Dito ko itong kapag nilalagay. Sabi ko itong kapag nilalagay. Isoya. Sakit.
Wala ganyan. Gusto ko pang gagawa ang mga dito sa Alam ko na pag makalulugot na siya mga ano yung sila mga lang may pagkuha na. Dahil ay pasapura. yung panasabay yung pa. Kaya pa kaya Andre. Baka magiray duman. At least say mo. Oh. Hindi pag nakamuyan. Ibaga. Kapit. Malala ko lor. Hindi mo na pagparayon, tama na. Oh, di ko tinunda. Parang nakikitungan ko. Yun, si Happy. Gusto taga-karin yun. Bibigay kita. Ano, bibigay. Dati tayo. Dati yung sigat na ito ibigay ng kapatid. Pwede yung mag-ano, maglabar. Noy. Awat balik ko ba ano ko? Pag may sinabot na ako. Para balik ko na. Oo. Bawal bang iparakalit sa lagi? Nakaka-low blood. Nakaka-low blood. Saga na. Yeah. Saan, JC? Bigla ako. Kapag agyan itong ano, agyan mag-ayan sa kami. Mag-relative ka ba? Iling nga kung anong na stand. Hindi ako lang ko na ako. Nagamin ka. Sige. Nagkakaroon niya ako sa iyo. Oh. Pag nalatak nga balos, ikaw balos, nalatak na ka. Yeah, tapos lahat. Panay. Labi. Buwa ka ng tugot ng pagka. Dapat ka na ani.
Hindi na ako makakain. Ang malilitan. Aba mo may day. Hindi eh. Shit, nag-join siya. Ito na siya. Ano ka sila nagiging ano? Ito nga eh. Ah, slimy. Ako na, Sa likod, wala. Siyempre. Okay, tutunitan niya lang ako. Ako ganyan ang video. Oh, shit. Eh, isa kasi ang bibigyan mo ng ibig. Ano, kaya ako dito. Huwag mo na yan ang nagigiling ako. Abang kadalit kami, kaya haluin ako. Kawalit na. Ang? Makalit na ito. Kalit kami. Tay, kuro-kuro mo. Salarin ka. Salarin ka. Aram-aram mo ah. Yan. Yeah. Gawin mo. Yung posible, aram mo lang yung pangaran, pero di mo aram mo ano yung meaning mo. Ano ito. Oo. Palag? Oo. Sus. Nakayo kami. Ito na eh. Sino ang pili? Ito na eh. Masaya ka ba, Gina? Aray! Tawan baka magsabi so. Ayun na sa... Nagilig naman. Anong oras ito ta? Pero nagilig naman. Ha? Dahil naman Hindi ako duman namin. Ikaw na ako video dati. Ano? Yung para imbalsa mo siya, tapos binigyan niyo, imbalsa mo yun. Yung lamang loob. Yun. Di pa kumalagos dyan. Makawin ako sa yan. Open man sabi. Open man sabi. Dahil kami pag-start ko. Hey! Sabi. Start sa vlog. Pero tinan mo. 20 ay. Hindi ka na magpag-usap. Rin ko ang pala ito. Kung yung bagang pinaan, ano, Ben, nakakuha na kung kanyon. Okay lang. Tapos ako,
Please say mo sa Yung Kapag ano, napakala. Ano doon na ito nag-stream? Please say mo. Okay. May ko na yung natitip. Ano pag pala nabi? Dito na sa buhay ko, nagpipakto ka. Wala nang paano pang tumbo ko. Pag maigwa ko, maway ako, matitilit. Mawala ka. May nabi, parang pala. Kasabay eh. Kasabay eh. O, paano mo nasabi? O, paano mo nasabi? O, reason. O, Ano to na parang mo? wala masabi ko. May pake ako. Ay, nakakabulukan. Ang bibaga. Napaw ka, Ano siya na? putol-putol ang pagkanta mo. Ano, itutuloy mo na kasi magputol mo na naman. Mas nakanta ka, kahit magputol mo na, ibit-ibitin mo ako. Ano yan? Pag nakuha ko niya. Ano? Ito. Alin to? Yan o. Pag nakuha ko ah. Mawala ko na. Abi. Hindi ako sa nilalaman ng oras. I-challenge ko. Dali. Hindi na. Hindi na. Alright, to. Dali na. Hindi na. Yun lang balik yan. Hindi na. Daw maluway. Nakaisip mo na ako. Na? Gusto nga, makala ko mamay. Kaya makikita kami ng kapwa ni Jay. Dawa ano? Dawa, manuyaw. Iyo? Makutan. Nakakuha pa sa GGO niya. Kakaibang argo niyo. Kasi, ano mo? Arga na ulit, pero baka arga. Ayaw ako mo niya. Pinalitan mo sa ugra. Hindi nakakalukso. Nakakalukso mo, bro? Hindi mo. Hindi. Ulit magaro. Kasi Gusto mo dyan pa, Yabi? Yun. Ang ko. ano nga yun eh? Ano ang pangalan ng stage? Lapil mo Siya ko. ang mawala. Tutundo ko tinggo ko nga. Kasi na na ipagkalibilo. Up to ano? Mga gram. So, pala ka ba kasi? Oo! Hindi mo nang medyo rin mga katao. Magkano ka dyan? All on! Stop. Malpansin siya gaya mo si... Alisay. Mal pa kayan. Basta siya gaya mo. So, kung kay Jinil mo lang. Kung mo rin inipang farm. So, wala mo kami kayo ni... Yun, ini mo rin inipang farm. Ano? Gusto mo kayo ba? Yung... Bago mo na rin ng trade. Kaya nga walang trade 80. Chichit. Hindi mo nakakakuha nga. Nagilit ako sa iyo. Uy! Maski nga niya ako nga eh. Yung ako sa sila po ay nakuha ko na yan. Nakuha niya na.
Na-equipan. Suwag maganda ko sa Zia. Si... Kasi ang iba ba kung hindi na hindi? No! Ako, tadi mo nyo kayo makuha. Tapos supan ko pinakamakasulo. Sa paka ng pangandukan mo. Sabi, pangapat na sa'yo mo may pandima. Kasi may ito. Ay, nandun ako. Okay, biyakin ko. Hindi naman ako nagkakawa. Ano yan? Kaya pinakamakusunod. Ioro ko na. Sige lang, balik pa yung Kulay ito na hindi. Kaya marami. Hindi ko yung... Sira mo, nakatulo kayo mga. Yan o. Yun ang pinaka. Alam nga. Kaya mga saro, iso. Sa kay ini, sa kay ini. Palima ka na. Sa kay ini. Ganyan naman ako. Sa kay bagay ini. Kaya na yun. Kulot naman niya ako. Para palibig ko naman sa lutuan. Hero sinit ko. Hero sinit ko. Kunyari yan. Natulog pagi. Hero sinit. Eh, natin topic. Uy, baka ka muna ka. Kukuha ka muna ka. Pwede. Ano yun? Topic. Nadawad mo din na tayo sa iyo. Wala direktan ko tayo ni putang nag-isog pa. Jo, pangan ng piso, Jo. Ay, Parang parang makuha din niya eh. Mashiti. Yan o. O baka makuha din din. Mashiti ni Kuya Christian. Pangan ng piso, Jo. Walang piso kang hayop ngayon, Jo. Huwag yung hayop yung binahagat na hayop na sa una. Oh! Nababalik man. Ako yan. Wala nga ni. Madam. Nakama ko nga, Bi. Diyan lang mo. Yun naman yung mabuhay. Ron, stop. Agom nga ni. Ay, sana ka. Pinagat-pagalan mo nga ito na ano. Babalik ka din. Uy! Ako na naman na ba ang pagkakasulat mo? Ano, pag ano, o, Pag nagano ka. Pana- Hello. panag, Ano? Hindi, yun ako. Yun o. Suhus. Kasi napagana ko, Bi. Gagawin ako na para gamitin na ano, pinakadito. Ayun, nakuha ko naman ito. Gagawin ako na para gamitin. Ang pansindo ko, ano, Uy, so, sabi. nalugin ko eh. Ang pang ano ko, so, rugak si G1. Ayun. Ma. So, ano po? Abi? Ano namin? Guys, yung nag-shape. Ayun na, i-challenge ko pa ano. Parang mo, di ba? Pero, Yan ang pansin ko. Royo to. Sana makuha mo yun sa Para ma- Oh, yeah? Million, oh. Chaos na. Wala ayaw ma-oyi. Di ba, pagpalis na yung video ko. Hindi nag-oyi. Okay. Arps kay Bukor. Kay Parang sa ano. ko. Arps kay Ano na yun sa Teresa. Namora, gumagpan. Hindi Ano, isor pang buhay. Hindi na yan. Text pa ka.
Balik ko. Ipon sa'yo. Dito man si. Ako nga ni, iso So, nga. ano ay pakarakaan? Kasi yung bagay, Ano, gusto ikaw mo siya kasi yung bagay yun ito sa kuya ba? Palitan mo ka. Balik ko. Small gini. Sa kuya, kasi yung bagay yun. Wala ko na. Sa inyo sa ba? Oo, ang iba. Pula. Kuya. Kuya. Ito ba kung ano, square mo tingnan niyo. Yung man ngayon gamit pula kasi mapalitan. Sambang maring mao. Sa iba, tingko takan niyo dito sa bilang. Wala akong pinitin, hindi namin tumabali. Ano sa iba? Sabi ako, biyay na. Don't care kung saan. Ito kaya kung pares ay parang gusto dito kay You know that, too many that, because it already that is the guys. Wala na biga. Ano? Okay. Uy. Ay, thank you. Eh ano, kay Gigi yung una sa ano. Agan Ay, Perez. sumusod. Oo. Agan marabak. Hanggang ano ito, from ano, kasi hindi na magpalipino. Ay, swan, pera. Yung ako naman, wow. Limpo ko. Wala mang makukuha. Ito niyan, no? Wala makukuha ko. Lain na, sayang. Ay, nakako. Ako si Mami. Pag-tipi mo, sa Mami. Hindi ko ma. Piling mo di ko na lang. Huwag din mo na lumaraw. Matakbang. Hindi. Mas natin. Kapulong. Art yung para po. High school daw ako sa Mami. Kapit ako sila matikwan. Yan ka. Nakatibayong ka. Nakatibayong ano sa Pani. Tapos ito itong mga doon na ito, ano? Mantukal ka. Yung gudaw. Panis. Oh, ano? Ito. Kasi mo yung sinabi. Paano mo ito? Pag milaki ka na. Prinsita pa yung blong. Yung blong. Prinsita. Ang yan eh. Ano tatlag kayaw na. Yo. Alo, yung nga. Ayun na nga isi. Manaki ka man. Sim. Puro. Galing ang mga. Hindi yung nag-show ng si Johan. Ito ba yun?
Always. Makaw ka dyan, say. Dahil, alak. Yo, doon yung paligid nyo, oh. O, yan na. Sinastan pa na show. Nagkakagano mo sa uya, para yung nagkakasuran daw. Dati ka na sa uya. Nahit mo ah. Punta balik ka nga, hindi. Oh, video ano? Ano? Boses mo yan? Like, 9 years old. Ay, 11 to 10 years old. Ibilan na nato na si Chris May. Ano, yan ang 654. Para, pagkuhan ko na sa mag-i-conflict ng ano, kung matapos ang si nabaon na sila high school. Karoon na sila high school. Wow! Pangalan niya, Anne. Happy day. Ano, Jay? Kita ka ni... Hey, ano? Baka mo po. Baka. Mata, baka ulit ka na mo. Mata, baka ulit ka na mo. Mas mahal lang sila. Gusto ko tayo gusto ko yung ngayon tayo. Tabo lang. Isa lang ko kiniyo. Magka-iskilan kami, kami pag pala, pag nagpasuruwayan, masarap na makapasuruwayan. O kung tangayip ko na kamong tigsarong ka ba, at tigbaso na lugod ka mundo. Tigbaso na mundo. Sinawalulak na ka na. Mataramat, maas. Mataramat. Hindi kayo, ay suway ko, tigbaso na ako ng iso. May mga yabi. Ano kaya pa natin? Kung ay kami lalaki yan, hindi kami ng babae sa tumbol. Kaya puro tarang-tarang. Kailangan.
Mismo kaya abi yung kinuha ko abi. Mismo. Yung welding ano. Paano natin magkaskas? Hindi, dapat na welding. Ay, autoclicker. Hindi, kaya abi. Sa ibang bansa kaya abi, ang babaeng welder, Magkaskasan daw. mahal ng bayan. Sobrang mahal ng bayan. Magkaskasan mo ba? Sa ibang bansa. Paano naman yan? Same man, depende sa skills mo kung magayon ng ano, pulso mo depende sa pag-welding. Magayon ng pag-welding mo. F6. Sabi, nakulang pag ano, gira na ako. Ano mo yan? Kasi, Ano yung grama? Ito ko, siyempre. Dahil ano, Wala ko ba eh? bawal. Tingnan mo lang yun. So, kaniyo. Dahil yung ano, sabi ko, hindi ka lang. ayan na, abi. Okay, isa na. Ako lang sa class. Para maaari mo na natin. Baka lang, also. Kung magkalamasag yan, magiging kapilari natin. Isip ko mga pasakot. Ilaw. Nabi. Ilaw yun, yung nag-video. Lalupi din na ano. Yun. Sa akin ano, wow. Sabi na. Gaban ka din ako. At naglulok din ka. Kung ano ka na naman. Nulog na. Shit. Ang mga yan. Ano, magbaksan. Wow, ang sabi ko, ay, pag naputol na, pwede pa iyan. Ito. May paano. Kasi bumalik. Makakaspin ka pa. Smart ka. Secret. Boy! Napiritan mo si Mato magkita sa barkada ko. Ano, may gusto kaya duman sa barkada niya kay Bless? Ay, madali yung maluba. Bless. Oo, umuhay ko yung malay. Ano, crush kang barkada ko, kasi nagdako pa doon. Sinunod ba na ako? Librong basa sa bulsa. Sabi yan, sige. Hindi malingin yun. Imbis basod ka? Yan, namitan ko yun. Kulang yan o. Ay, kung konti ka paano mo. Ano? Ako matali. Pinailing ka. Papa Brenda o yan? Ay, wala. Na? Ano naman? Wala? Bulok ko. Kaya wala na kang tula. Pag mo cellphone mo, tapos isin mo sa messenger ko. Ah, Ay, yan ang wala. Ay,
Mga bado. Ang weekend lang. Ano pa mo? Sa Rus, parang ako na Rus. Graduate na ako sa Rus. Pero, iba ka pa. Yun yung main mga Pinamuna. At ako, tala-tala. Yun si CJ pa ako. Sa 1. Nagkunin na si Naging ex ka, naging yung ano, wabi. Barkada kung ano. Okay na dahil number 1. 7857. Good evening. Secret. 23. Kaya, Ah. ikaw man lang. Ako din na naman si Silvio. Hindi, kapag na naman si Silvio. Wow, ako na. Mati, maupit na. Yun, yun. Uto! Makinig sa pagkukuha. Yan, uwi. 1 month. Ano mga plat ngayon sa yung gabi? Tapos, ano ito? Hindi na yan. Itaw-taw ko yan. Rescuing pala ako. Iyo, gabi. Sige, balik ko sa iyo, GC May. Gusto mo? Okay. Open ang Facebook mo sa note. Parang hanggang ginig. Kumanay, pag-umanan. Nagagi ako sa tamang proseso. Watch mo. Anak ka, ang ganaga. Hindi ko na ano sugar ako sa bukan. Tuluyan talaga ako magbago ako. Surat ko sumakang. Yan ako yan. Ano yung manat ka? Rando. Rat na. Ulok. Pinali mo ako ngayon sa nakisiwan. Nasa Hindi ka man nakatawa. Sabi ko. Bukan mo sa store. Lebih? 15 ni. 15. Oh, Darok lang. Oy. Lagi. Ano man lang sa inyo? Sisayami. Ito ako para random sa electronic. Galing ka po eh. Fried rice.
Kasama ako doon, mga 100, 100 times. Ito, bawal, ang balag. Ito, bibili. Last time ba nga, nag-break ako pa dyan, Panggi kaso. At yun ako, ibay-ibay, tapos nagaling na lang ako sa mga tambay. Homestead. Tapos, tapos ka rin ako. Wala na, babay na sa iyo. Kaya na daw pa. Pag-iwas kang lalaki. Odis! May pera ko na. Gusto kang mabisaga, madala ako bakit. Sige na, bumakumahilig din. Biro mahilig din na lugot. Siyempre, imagine sa'yo malamang atambay naman na solo. Pero nakaling naman. Luto. Atlo. Nang makaroon sa mata, kaya yung guro, yung guro ko. Yung guro ko. Ikabi ako po. Si Sabagay, ako dito. Naman ito. Pwede po go. Sabagay. Okay lang mo kami. Damor na takala ang lips mo. Damor na mas natatakam ang mabang sa iyo. Oo, siyempre takala ang lips mo. Masira mo lang bagong taray. Siyempre. Ako yung niya. Ano? May bugo na na salit lang pala. Po siya, like, manipis. May bugo siya, tapos salit lang. Lugod.
Ha? Ah, Oo, tapos na pagmahal so, tapos yung yung hindi baga kakaraputan din dito dapat dito makuha kang nagbabarar mo sa ito. Pag nakuha ito, maulit ka mo sa una. Kawawa. So, oy, sinubos ko talaga ito. Ito ka pinabuhi. Tingano ba ganinda? Tingkaputan ninda, tapos iikot ninda, tingbukan ninda. Ako, inubos ko ito maray. Hindi ko pinali. Kasi man ba gustong mag-ulit, ulubot. Halos, ginikiin ako maglakaw. Ganyan dapat din saga. Ako saga na sa poro. May yellow. Yo, saga. Wala, Jay. Send good evening. Out na sa copy na card. Kay for tabako. Abi, ikaw ba kami? Ikaw ba? Ha? Nagano ako, nag-try ako kay ikaw. Makalibang ka. Ha? Roblox. Tukali ka na. Hanapin? Nada. Ako mo? Ako mo? Wow, tulong lo, pero hindi ko tama. Pwede ba yan? Pwede ba yan? Ikaw ako yung kaso, hindi ko tingin tama. Ano mo? Ha? Ha? Para. Hindi. Hindi ko bagay mo. Sabi ko. Sino nagagalit ko ng conceal drain? Paano? Ako? Joke ba? Ikaw niya. May nagagalit pag ako ng conceal video no? Sino? Baman? Wala man no? Pinalitan dito. Tawag na.
Ayun na, hindi sige na. Lolo. Okay, love you. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Malamalik pa green, ini nga ito ko lang bulit ni Maram. Green ini, bubo. Green ini, di mo tigiling. May tataw nung sa imong mina, sa insulin, mag-insulin, may tigano. Na ano? Ayo! Lahat na magana, magana. Nagpapain ng pipa. Hey. Anong level mo na? Anong level mo na? Muna namin. Abot na pala na kuya ni Tindo. Ay,
di malakalag ka kawang. Ulit na ako sa... Aliya! Nakulit ako. Upload abit sa trade. Upload abit. Ano? $8. Good evening. Ano sorry. Look ang photo. So weird. 1,060 pa mo sa Really? To me? Ano? Okay. Lagi Facebook. Gusto mo na kahit hindi ginagamit? No? Mga para ini. Kurang na rin yung nag-green. Igwa ini green. Igwa yung kaka. Igwa ini. Igwa ini. Igwa ini. Kasi ba, igwa ini green. Ano ay nangal sila. Kaya naman parkour dogs. Really, your face. Yung mana di puta. Barcode Ay, pala. pinakabang na pangisip ka. Walang ganon. Tuturuan mo pa ako ng pag-parkour, ha? Kala ko, ha? Uwa. Tapos na, pinahalap yung event yan. Magmanda ng movie. Movie. Kita na lang. We need. Yan, ha? Hindi na to.
Kid. Jowa lang. Wow! Jowa! Wow! Wow! One. Ay, putang jowa kaya. Nakakakot na naman ako. Idol na talaga ako kay mga tao. Hindi. Ay, jowa. Kaya sa bago kay is jowa da ayo. Napulot ko bigla ng hay, jowa pa na ayo. Ay, Jowa talaga yun. Jowa. X-Men. X-Men eh. Ang jowa kay Aaron ko. Nakajami ko mali sa Rabiti. surate. Sabi ni Pagdawa ko ito, magkatan mo giraman. Para mapagjowa. Ikaw. Ano nga niyo, sabi niya ako.
Bubo. Bubo maging Hindi mo nga duwa. hindi kaya. Yan po. Ako Yan ba? pa. Hindi mo kaya, boy. Wala nakakatuman, boy. Nakas kasi. Oh, dogs. Kita sa sa kids kita dogs, naman na nakakalaog dogs. Pag hindi mo gano'n mag-tikid, this may, ano daw, pare ko, miss mag-i-play dogs. Paano ako, paano bigay mo? Sige, last thing, gano'n ba lang? Pag ma-out of click lang. Si Mikey, tinahanap na pa ako. Ang buhok ni Mikey. Ano yun na? Tapos ko na lang mga... What? Tapos ko na nga. Binabulo ay pinano na pag pinaitong na. Alay. Ayo, jowa. Jowa to. Wala jowa siya. Alam mo po. Ulo. Oy! Bubo, juwa. Juwa. May gym na ay patanga. Dapat ano na yun. Duwa nga dapat ito. Ayun, tanong dito ka gusto. Ay, ito may shade. Tik kampen mag-girare kayo Ha? si Bibe. Peg, Kampi mag-girare. ini kampi ya.
Dati ining, ano, para batikos kay BBM. Ilon ta kung ano. Pero nagtitiwalag na yun. Ano man sa PJ? Nana, sabihan mo si Nana, Mare. Sabihan mo si Daddy mo isabay pag-dryer sa mga pante. Nakahangir na. So, nakahanger na. Yan dyan sa may washing machine. Sabi ko, tapos i-hanger na. Ano? Tapos i-hanger na. Sana ba mo isabay sa dryer? Utong nakahangir. So nakahanger? Oo. Kasabay mo sa dryer. Nakahanger. Oo, i-hanger. Isabay sa dryer itong nakahangir. Kabang baka ng mataw. Ayun, gago. Nadyowa, naguta ka nga yun. Kaya natukan. Kaya parang ko na 500,000 million ba para tulog. Hindi ako makakala na kanya. Wow, gusto kong kaya. Pero pa niya na natabata na ako. Pero pa niya na natabata na ako. Kaya dito mga ito mga torobado. Kaya dito ayun. Pinalitan ko. Ang relate nila.
Ano mo pati ano lalaro ako siguro ako.
Mag-tipon ka, nangayip ka. Ano? Nila mo kami ano.
Ayup. Ayup ka, Joey. Ayup ka, Joey. Dinupan ako. Nilangaw na. Nilangaw na.
Kaya kaya plus doon ka mga cabinet, mga buko. Joy. Shut up, bro. Mga ano ako nga ikot gusto. Manapat, daw ulit sa mga kalaban nitong English. Wala, panatong manapat. Yan, wala ko lubi ako rin. Ang dumi yan na. Nakakalagsito. So, yun yung si, ano, Ray, ikay pala rito kay Paminto. Ujay, kaya ikon ko nga ko ha. Kung daraga na kay Paminto kas pa mo. Ha? Ikot magkamay. Ano? Kung ano? Ako yun, nagsiyan. Hindi mala, dadalalig na ako. Pero nakikita mo. Kaya daw, si Jay, ito ang panito. Sige, Yoyo. Sige na, ba't yan kanila?
Hayop ka. Mabibigay naman. Pinakamula sa labanan, pinakayos na sa grade, ang daw gusto, positive sila. Manaon, pinakayos na. Laser Ray, wabyo kami kayo bibigay. Bigyan mo mas susunod ka na lang. Siyempre, 11 May. Balon mo. Days. Tama mo po diyan. Tama mo. Pump, yan. Sinis ko ba? Aired! Ew! Easy! Bubukso ka karon ka! Bubukang boom. Utang ina mo na pa ako. Nagre-relo pa ako. Paano yung tayo ng ilog? Bulit ka sa ating moral mo ang Ha? Ha? Abi, ano? Sino ko lo?
Yan, photo ko. Nakalos na lang. Di kasi activity mo ko siya. Activity mo siya. Habang siya. Okay? Di mo siya bitaw? Pero pwede tingin din siya mo ba? Hindi ba? Ayaw na. Pero doktor ito. Stroke. Family stroke. Family stroke. Ayaw ka. Stalker. Stalker kasi. Stalker lang. Hindi. Tanggalong mo. Tanggal na. Kaya, dyan ang tanggal. Para ano lang ito eh. Ayun ito. Para alam mo ako. Ayun ito. Mari na dyan, Rita, tutubon. Baliw ko ba? Bulok kayo na. Ay, meron ibang tao. Okay na. Hindi ka daw. Man. Bulok ka na ako. Namis. Namis. Robot. Bakit pagunding na kasi? Fuck you, bro. Paid. Pinag-itin ko. Kaso nagala pa rin yung ano. Dapat mo yung natawag mo. Putang ulawan mo sa koy kung nga ito. Karang-karang. Kuwan siya. Shoot ko din. Gusto mo ba? Gusto ko rin daw dyan na rin ko. Ito, kublo. Yan, yan. Alam mo ba, hindi ko pindulo. What if nakasabay mo na para sa iyo? Walang dahil. Direksyon siya. What if nakasabay niyo siya maglakad-lakad sa plaza? What if nag-ice to ice na kamo dati pa? Wish ka niyo. What if para pakapagod sila para Kasi medyo kalabo ko.
Yung tangking na talaga yun. Palit. Urat mo naman sa tindahan. Ganyan ka naman ang bago. Nag-surprise ka naman araw ka. Padarang mo naman. Padarang mo naman. Advance. Lilipat, silipin ng pangaling. Ha? Hindi mo na ilagay.
Parang pala kayo. Ayan.
Ay, naku, sis. Beta kami sa bagay ng panahon na ako. Yung ito kali, uy, naiyak mo ako. Eh? Yeah. Because I always want you to be. 54 bars, pero broke pa pa din. Kahit ko lang si digital na eh. Lalat lang kahit ang panga. The stars are so beautiful, right? That's right. Just like you. Ano daw naisip ako? Ano? Lahat na ubusag ka, ano kaya mo? Si Ramda. Yarmor, iyo! Yarmor. Sad baby. Sad baby. It's fine now. Sorry. M ka ba? M ka ba? M ka ba? Comment M. D kasi M. Because your mom, your So, ano? Hindi ako kasi rin sa tabako. Taga-tabako. Kumarangan nyo ng sintro sa mga habi. Nakawin mo nga, hindi tayo kaya habi. Para di yun mismo habi namin. Ito ko restore na yung habi.
Ay, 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 ay. Hindi ako makasentro. Taburan doon ang sentro. No problem. Ay, bumalamang. Talamang sa iba. Hindi pa ba? Eh? Ah! Ako, anytime. But, uh, hindi. Good sa kuya, pero like, bako sa like sa tropa, baka sa tropa na mag-stick. Pwede, pero pag sa alam mo, mga magurang kayo. Ikaw, pe. Yeah, advance. Yeah, mas maray mas. Yeah, mas maray pang kabarkado sa mga katulad. Yeah, yeah. Oh? Darang ako. Marikit. Ako, feel like the food. Kalaban mo? Ano ng oras? Ba? Matakan lang yan. 10:47. May pis ako, sinis matakang pinta bagero mo. Diba? Matarang pis. Diba? Sino nag-stop? Dito nga raw. No, skip mo lang buti. Butang ano? Bro, may Gusto ko sabayo. naman ako. Palanapay ka ako. Direct yung babos. Iyo, basta sa na ako to ah. Ano ako to yun? No, May ganting may maluwa. oh, di na. Kalang. Ito, kawan. So, nirigda ko nung doon ako. Ubusan na, makubos mo. Mataba.
kanina ba ito? Ninigo ako. Ay, kapay ka ka. First, you need to tap in, revive. Then, next step, and you can drive it alone. Siyempre, alone naman. You don't need a partner because it's hurt. It really hurt. You know why? Ano para sa pamilya kang ano, mispidon. Hindi pong nag-iba na sila sa iyo sa mispidon mo pa. Kabubukan malala. Si bubukaw ng buhay ko. So, may 30. Ako, yung tipong pinaiba ka na, na-OP ka na, tapos hindi ka pa binasot, inutog ka pa. Kung talagang right click na nga yung magulo. Siguro ko na kung ano yun. Sabi ko sinakaya. Kapalira ko mo kayo rin. Solo na lang ako. Bang, ano mo solo? Sama nilo ka. Bu. Mas pakisin ako si Ula na dito. Kasi bumalik ng traong bumabike ako. Sarida, pasakayo ko. Kailangan ko may bike siya. Bangge. Ano pili? Pre, pagkali dyan bali ko. Pre, pagkali ko. Sabi pa rin. Ano ba? Meron na ako. Meron na kami. Na, pagkali ko.
yung kaya. Hindi maka, ano na. Sige, try ko. Pat! Iban mo ako? Ay, mali na ako sa may bye-bye. Yan. Tomorrow! Ano mo yan? Ang puta. Tomorrow. Mga, mga 6. Naga. Banggi. Duman ang 6 na aga. Ikaw po ang nag-edit kayo. Si Patrick, aka Patrick Pag-aga, Pagbanggi Patricia. Salalong ko na lang. Kasi yung mga sila na pa. Ano. Ako doon ko liyog niya tapos madalagan siya kumabay. Hindi, sala niya na bumada pa siya, yun siya. Diba? Sabi. Ano, hindi ka mamawali? Ano ng oras? Ako? Umisip, pinsan ko. At nasa one. Bye-bye. $90.25. Good night. Hasta tomorrow. 6 na ba? Aligaw, mami. Hasta 6. Sabi ko, baga, ipadulong ka pa. Sabi ko sa'yo, mawali na ako, mabubuk ka. Tomorrow, Pat. Kaya ako isa, so, yung ano ito, takasin 42 with the 43 and the 44 and the 45 and the 46 and the 47 and the 48 and the 48. $60. Good night. And then, kami lang pa ako. So, hindi na makalala. Ayun.
Dapat na yan, hindi sa ano. Sa to. $42.50. Good night. Matabi ka na dyan sa spot. $10. Good Saan night. na? Tulog ka? Wala. So, malilibot na nga palinaw. Malilibot pa rin. Mga alas nito kayo kamali. Hindi. Kabang nga yun. Nilakaw nga na ngayip ng pauli. Ang lakaw ngayip ka. Makabot kita ano mo ka.